of the flute and the harp, and the melodies of my life. For thou, Lord, hast made me glad by thy works, and the works of thy hands I sing for joy. How great are thy works, O Lord. Thy thoughts are very great. How great are thy works. How great are thy works. How great are thy works, O Lord. How great are thy works, O Lord. Thy thoughts are very deep. How great are thy works. How great are thy works. How great are thy works, O Lord. Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mong kataas-taasan. Sa umaga at sa gabi ipahahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa saliw ng plauta at kodyapi. Lyrics please. At sa magulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong magagawa. Magagawa ng iyong kamay, pagpupurihan. Dakila ang magagawa mo, O Diyos. Ang isip mo di matarong. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong. Lyrics please. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Ikaw ang may likha ng langit, maging ito lupa at tubig. Ang buwan at bituin tumatanglaw,
ng araw, pag-ibig mo'y walang hangganan, mananatili magpakailanman ang pagpapala mong ginagawa. Dakilang himala sa'yo nagmumula, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, O Jesus, ika'y papupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, O Jesus, ika'y papupurihan. Malupit man nitong kaaway, manganib man maging ang buhay, sa'yo ay mayroong katiyakan. Pagkat di mo kami pababayaan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, O Jesus, ika'y pagpupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, O Jesus, ika'y pagpupurihan. Ikaw ang may likha ng langit, maging ito lupa at tubig, ang liwanag bituin tumatanglaw. Likha mo rin maging sikat ng araw, pag-ibig mo'y walang hangganan, mananatili magpakailanman ang pagpapala mong ginagawa. Dakilang himala sa'yo nagmumula, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, O Jesus, ika'y papupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, O Jesus, ika'y papupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, O Jesus, ika'y papupurihan. Jesus, kailangan kita, kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, tabagan mo ako, patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisip. Jesus, kailangan kita, kailangan ko ang pag-ibig
Jesus, kahabagan mo ako. O pagkawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. O Jesus, alam mo ang mga lakad ko. Hallelujah. Walang may tatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang binang ng araw ko. Ang buhay ko'y laan sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y baguhin mo. Linisin mo, gamitin mo, ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglubis mo. Jesus, kailangan kita. Hallelujah. Kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. Oh, Jesus, alam mo ang mga lakad ko. Walang may tatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko. Ang buhay ko'y laan sa'yo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y baguhin mo. Linisin mo, gamitin mo, ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating
mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay ko nito ay nasa iyong mga kamay. Paghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalay. Palagarin mo ako na may takot sa'yo at iyong nangalayan. Ang bawat hakbang ko dumating walang dilim. Mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa lalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating walang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Pasasalamat ang sa'yo'y hatid ng puso umibig. O Diyos, sa'yong dinggin ang buhay kong ito, nakalaan sa'yo. Papuri awitin para sa'yo lamang. O Jesus, salamat mo at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di magdanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magulaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aming Diyos. Mananatili ang pag-ibig mo, hindi mo iiwanan ang isang katulad ko. O Diyos, kaluti mo, tunay kang tapat. Pangako mo sa akin, iyong tinutupad. Jesus, salamat mo at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magulaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, salamat mo at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw,
pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aking Diyos. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo, Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo, dakila ka, dakila pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo. Oh, Jesus, Jesus, salamat. Oh, Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo. Oh, Jesus, pupurihin namin ang iyong pagpalaran, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan, pasasalamat ang aming aral, pasasalamat sa alay mong buhay, kadakilan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman.
pagsubok pa. Sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo. Di ko'y pagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang bakit ko ang pansantang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo ay mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit na anong bigat ng pagsubok pa. Sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo. Di ko'y pagpapalit kahit kanino pa. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Dati ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pa magkakasama. Kahit ngayon naman damdamin nila ay hanggang kailan pa hihintayin. Sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal yan at tunay sa akin. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin.
ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon kay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. Oh, salamat na kilala kita. Oh, Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. Oh, salamat na kilala kita. Oh, Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. Oh, salamat na kilala kita. Oh, Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. Oh, salamat na kilala kita. Oh, Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. Oh, salamat na kilala kita. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba ay nahihina? Batid ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo at pagluha. Ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mo kong
pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pinig ng puso ko'y iyong narinig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba ay nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo at pagluha. Ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mo ang pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko'y ika'y mamahinga. Ulo mo'y hiling sa aking dibdib, pitig ng puso ko'y iyong narinig. Anak, labis kitang iniibig. Ikaw ba pagod na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y hirap ka sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika at lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay dilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwid-tuwi na ay makapiling ka. Halika at lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwid-tuwi na ay makapiling ka. Ang luha mo ay papahilig ko, ang lungkot mo ay papawiin ko. Ang pasanin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay bibigay ko. Halika at lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay dilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwid-tuwi na ay makapiling ka. Halika at lumapit
my heaven, all is forgiven, I will love with you. Together, my love forever, I will live for you. Hours and pieces, single with pieces, and every day. I will live only simply to worship your name. I've waited so long, but I saw I was wrong and I love you. It took me some years, some pain, and some tears that you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused there, lost in a world that was spinning round. You stepped the speed and give me a beginning from a solid ground. Our lives have purpose, life doesn't circle since I found you, Lord. I'm yours forever, take me and never let me leave your word. I've waited so long, but I saw I was wrong and I love you. It took me some years, some pain, and some thirst that you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Mga gawa mo ay tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ako'y ginawang mahalaga. Sa buhay ko, aking natuklasan. Sa'yo pala, Jesus, nagkakabutihan. Mga gawa mo ay tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ako'y ginawang mahalaga. Sa buhay ko, aking natuklasan. Sa'yo pala, Jesus, nagkakabutihan. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako'y nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawi mo, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa paningin mo'y inspirasyon. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako'y nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawi mo, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. Mga gawa mo'y tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ako'y ginawa mo mahalaga. Sa buhay ko, aking natuklasan. Sa'yo pala, Jesus, nagkakabutihan. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako'y nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawi mo, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. As for me, I will behold thy praise and righteousness. I will be satisfied when I wake with a light. I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I awake with a light.
I want to be oh, just like you. My dear is God, as for me, I will be home that day. Sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang halos minsan ako'y nalulungkot, dadala pa natatakot sa aking paglalakbay. Tuloy ang pag-ibig mo, kahit may laging tapat. Dakilang pasasalamat ang aking handog. Karapat-dapat ka, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan, pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko'y dati-dati puno ng gulo. Hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Subalit ang makilala ka na ang katotohanan at buhay. Ano ba ang aking hahanapin? Lahat ngayong ibibigyan, dulot mo'y masaganang buhay. Dakilang pasasalamat ang ilalong dakilang pasasalamat ang ihandog. Karapat-dapat ka, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan, pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Mayroon akong kaibigan, ako'y kanyang minamahal. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siyang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kaya namin mga kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na kaya, siyang tatawagan. May bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko ay masaya. May bahay ako sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan at awitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangako babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago.
Si Jesus ay di nagbabago, walang mali magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang mali magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumilon, tagumpay ay mayroon. O lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumilon, tagumpay ay mayroon. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Sumawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Pinalaya ni Jesus. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, it's keeping me alive, it's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, my Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, it's bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside, my Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Singing, shouting, for Jesus made me whole. The people don't understand it. Jesus saved us. Bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Singing, shouting, for Jesus made me whole. The people don't understand it. Jesus it's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sabi ko na praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Pinapataas na pagbuburi, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At sa kapahintulutan po natin, beloved ordained preacher, ako po ay nagpapabot ng dobleng paggalang pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po natin inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Waldis Rada Almeda. At ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ibabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Waldis Rada Almeda. At ganoon din, hallelujah, ng ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kabuboy Nir. At sa ating mga, sa kanilang po mahal na anak, kay Ate Vicer, hallelujah. At ganoon din sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, maging sa ating mga beloved hallelujah, webcast viewers, maging sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang umaga po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, yung malakas na palakpak para sa buhay na Diyos. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tunay may mahal, hallelujah. Lubos tayong pinagpala ng dakilang Diyos, hallelujah. Dahil tayo dinako ng Diyos dito upang siya ating purihin, pasalamatan, manamahal, hallelujah. Isang grabing pagpapala ito, manamahal. Kaya huwag nating sayangin ang ating mga oras, hallelujah, sa ating tayo nandito, manamahal, upang purihin, luwalhatiin ang ating buhay na Diyos, hallelujah.
Kaya minamahal, huwag nating sayangin. Talagang ito'y magsilbing energetic ang lahat sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Pagpalakpak, paghiyaw ng hallelujah, praise the Lord, minamahal. Ito'y maging anuman mga problema, maging lalo na po sa mga minamahal na bisita. Talagang magsisitalsikan yan, minamahal, hallelujah. Dahil sapagkat sa pagpupuri, ang lahat ng mga gawa ng kaaway ni minamahal, magsisilayas yan kapag ka ang Kristiyano talagang grabing magpuri, grabing nagagaling sa puso't isip, minamahal, hallelujah. Talagang yan ay grabing pagpapala na nagmumula sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po minamahal, hallelujah, ay dadako po na kung saan ito yung pagbabahagi ng mga buhay na patotoo. Ito po ay personal na karanasan ng bawat Kristiyano na kung saan dati-dati minamahal, nandun minamahal sa mga grabing gulo ng buhay. Grabing hirap ng buhay. Puro pasakit, puro walang, hallelujah, talagang walang direksyon ang buhay. Hallelujah. Ngunit salamat sa dakilang Diyos nung ang bawat isa minamahal ay kinahabagan ng pinakamamahal na Panginoon, dinala sa ministeryong ito minamahal. Tunay minamahal, nagtamasa ng grabing mga pagpapala minamahal. Ang mga ibang Kristiyano minamahal na nag-aantay ng kamatayan minamahal, hanggang ngayon ilang pung taon na minamahal, hanggang ngayon buhay pa rin pinagpala ng dakilang Diyos. Ang mga iba sa mga kapatid minamahal, talagang nando minamahal, talagang halos hindi na tinatanggap minamahal, maging sa rehab minamahal, hallelujah, talagang wala ng direksyon, mga addict minamahal, hallelujah, talagang minamahal, lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos, mga sari-saring bisyo, gulo ng tahanan minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa ating buhay na Diyos sa pinaglilingkuran. Tunay ang ating pinakamamahal na Panginoon na ang talagang grabing umibig sa atin, hallelujah. Kaya sa ating mga minamahal na bisita, by the way, minamahal, kung meron po tayo minamahal na bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Ito po'y gawain ng Jesus Miracle Crusade na pinangunahan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldes Estrada Almeida. At tunay po minamahal, kayo'y lubos po na pinagpala ng dakilang Diyos na inyong matutunghayan, minamahal, kung gaano kabuti ang Diyos na pinaglilingkuran. Na kung saan, minamahal, dati-dati ang akala natin, minamahal, ang Diyos nakapako lang sa dingding, hallelujah. Yan ang akala natin ang Diyos drawing lang. Ang Diyos talaga natin, minamahal, ay buhay na buhay at makapangyarihang Diyos, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ang Diyos natin ay makapangyarihang, minamahal, talagang nandun, minamahal, talagang kikilos sa iyong buhay. Tanggapin mo siya, magpabautismo ka, minamahal. Makikita mo ang kapangyarihan ng Diyos. Kaya ngayon ang sinasabi sa bawat isa, talagang magiging saksi ko kayo, sabi ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi yung kagaya ng mga saksi-saksihan, minamahal, na wala namang sinasaksihan. Dito makikita nyo minamahal ang mga tunay na saksi na grabing kapangyarihan ang nakita ng bawat isa. Halos lahat ng Kristiyano minamahal ay nakakita ng kapangyarihan ng Diyos. Ngunit inyong makikita talaga grabing kasaganahan. Lahat ng bagay minamahal, makikita nyo ang kapangyarihan at kalwalhatian ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal, inyong makikita dito minamahal ang mga patay na binuhay ng dakilang Diyos. Ang mga tao, minamahal na nandun, minamahal nag-aantay ng kamatayan, hanggang ngayon buhay na buhay pa rin. Binuhay ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, dinugtungan ang kanilang mga buhay, minamahal. Kaya minamahal ang inyong mga masasaksiyan po dyan, lalo na po sa mga beloved viewers, hindi po yan drama-drama, minamahal. Yan ay totoong nangyari sa kanilang mga buhay. Hindi po yan pagkukunwari, minamahal. Hallelujah. Kung gusto nyo mapatunayan, minamahal, magpabautismo kayo sa ating dakilang Diyos. Magdumalo kayo sa gawain ng pinakamamahal ng Panginoon. At kayo rin mismong tatayo dyan upang pasalamatan ng ating buhay na Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Yan po ay lagi inuutos ng dakilang Diyos. Yan ay nasa banal na kasulatan, minamahal, na talagang dapat ang isang Kristiyano magpasalamat, magpatotoo. Actually, sa buong mundo, kinakailangan ng Kristiyano magpasalamat, magpatotoo, minamahal. Ngunit tayo pinagpala ng dakilang Diyos sapagkat meron na tayong webcast, ang mga Kristiyano talagang nakapagpapatotoo ngayon sa buong mundo na. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya saan man mapunta ang Kristiyano, yan ang business ng Kristiyano. Talaga yung magpahayag, yan ang sinabi ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Gawin yung alagad ang lahat ng mga bansa. Hallelujah. Upang inihanda ng dakilang Diyos sa kanyang muling pagbabalik. At sabay-sabay tayong magmamana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Remember the Lord. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, ating pong pinaghahanda ang ating mga mahal na kapatid na mapalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. At ating pong pinaghahanda ang ating beloved elder, beloved Brother Marlon de Vera. At sundan po siya ng ating beloved Sister Norma Bilwan. Ang pangatlo po minamahal ang ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Norman Intrada.
Ang pangapat po ang ating beloved sister Miriam Reyes. Ang panglima po ang ating beloved elder, beloved brother June Dumondon. At ang pang-anim po ang ating beloved sister Heidi Aquino. Sila po ang anim na mapapalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Lagi natin sinasabi ng mahal, ang mga ito ay mapapalad ng mahal dahil sa sila sa napili magpapasalamat sapagkat wala tayong maigaganti sa ating buhay na Diyos, kundi ang ating taos-pusong pagpapasalamat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. At sa hindi na po pagtatagal man mahal, atin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother Marlon de Guzman, at sundan po siya ng ating beloved sister beloved sister Norma Bilwan. Amen. Ang pinapataas na pupuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Patuloy natin pinapupunang karapat-dapat na paggalang, pagpaparangal sa mga taong ginamit natin mga pastor para sa ating kaligtasan. Ating pong Evangelist Pastor Will de Sada Almeda and Assistant Pastor Lindsay Almeda. Patuloy po natin pinapahalagan, inaalala ang kailang mga turo at aral sa bawat sa atin. Maupalang umaga po sa kailang beloved children, sa ating beloved pastor workers, dito po sa Dago ng St. Carlos Day Outreach, sa ating beloved elders. Sa iyong po mga minamahal, isang upalang umaga po sa ating lahat. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Aking pong muling mapasalamat ating mahal na Panginoon. Nung ako po ay makakilala sa mga Panginoon way baga 2013, mga minamahal, ako po ay may skin allergy, mga minamahal. Kapag ako'y pumapasok sa paaralan noon, mga minamahal, ako yung kolehiyo, mga minamahal, ay hanggang 5 tabo lamang aking may pangligo sapagkat napakahapdi, mga minamahal, yung sugat, mga minamahal, na kapag ito'y nababasa, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, nung ako'y makakilala sa ating pinaka-Panginoon, Miyerkules mo tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan ng Panginoon. Nagpatuloy lamang mo minamahal. Walang ibang ginagawa kundi pumalakpak, magsabi ng hallelujah, praise the Lord. Amen. At alam niyo mo isang gabi, ang aming ulam ay hipon. Doon ako allergic noon, mga minamahal. Kapag matikman ko lamang yun noon, mga minamahal, atake na yung aking karamdaman. Pero nung gabing yung mga minamahal, higit pa sa matikman sapagkat naiulam ko mga halos isang pinggan ang dami. Nung maubos ko mga minamahal, doon ako sinaway ng aking kuya. Sabi niya, ba't ka kumain? Di ba may allergy ka doon? Doon ko lang naalala mo minamahal na bago ako kumakilala sa mga Pinoon, ako'y may karamdaman mga minamahal na skin allergy. Ang aking ginawa mga minamahal, pumasok ako sa aking silid, nagsumamo sa ating mga Pinoon, nagpuri sa ating mga Pinoon at aking binulay-bulay mga minamahal. Ang kabuti ng mga Pinoon dito, sabi ko mga Pinoon, kung paano nga mga kapatiran dito sa Gismer Crusade ay higit pang karamdaman. Ang taglay kay sa akin ay pinagaling mo, ako'y nanampalataya na ako'y yung pinagaling na. Pagmula nung gabing yun, maminamahal, hanggang sa oras sa ito, maminamahal, bagamat ako'y kumakain na po maminamahal ng hipon maminamahal na dati hindi pwede sa akin, yung akin skin allergy, hindi na po nanumbalik, ako'y pinagaling, kinabagan ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord! Amen! Salamat sa ating malapay ng maminamahal, akin di pinapasalamatan ang kabutihan ng mga sa aking buhay na ako'y gamitin ang mga hindi makarapat dapat ibahagi sa maminamahal sa aking pinsan maminamahal dyan sa amin, maminamahal, 2014, maminamahal, siya'y nagkaroon ng karamdaman kung saan hindi ma-detect ng doktor maminamahal kung ano yung cause maminamahal, kung bakit siya'y nangangayayat na nangihina, nawawala ng ganang kumain maminamahal at lagi na lang pong nakahiga sa kama maminamahal dahil pag bumabangon siya mabigat ang kanyang ulo, yung kanyang likuran at binti, laging masakit. Alam niyo maminamahal, maging sa albularyo, siya'y napatingin pero wala kagalingan. Ako ginamit mo po yung di bang karapat-dapat. Sabi ko, kuya, try niyong dumalo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade dyan sa Mamarlaw Baybay dahil ang aming Diyos dyan, buhay, totoo, naghihimala. Right, dahil ang mga kapatiran namin, higit pa sa inyong karamdamang kalagay nararamdaman, pinagagaling ng Panginoon. Siya'y dumalo mo minamahal linggo, ang ganyan lang ginawa dito mo minamahal, sumabay sa atin mag-isa sa pagpalagpag, pagpuri, pagtaas ng kamay mo minamahal, sumala yung makalangin awitin bagaman hindi siya ganoon mo minamahal na makatagal tumayo. Pero sa kanyang puso mo minamahal siya'y nagtiwala ng palatay sa mga Panginoon. Tapos ang balagawain, doon ko lang siya muling nalapitan. Sabi ko, kuya, kumusta ang inyong nararamdaman? Doon niya ikinuwento mo minamahal na sabi niya, sa totoo lang, mas gusto niya laging nakahiga dahil hindi niya magawang makatayo ng matagal. Pag siya'y magutom, parang ayaw niya naman kumain dahil isinusukan niya yung wala siyang gana. Pero sabi niya, nandito ako, habang nakikisapagpuri sa Panginoon, nagkaroon siya ng kalakasan mga minamahal, talagang guminhaw ang kanyang pakiramdam. Sabi niya, nagutom ako, ako'y nakakain, at nabusog ako, hindi ko yun isinuka. Kaya sabi ko, tingnan niyo yan kuya, unang dalo niyo pa lang, ipinakita ng Panginoon siya'y totoo, buhay. Praise sa the Lord, ito. hallelujah, Salamat sa hallelujah. ating mga Panginoon, sa kabutihan ng mga Panginoon, hallelujah.
Praise the Lord. Salamat sa ating pinakamalapay ng maminamahal nang ako rin maminamahal mag-take ng licensure examination for teachers ng 2017 maminamahal. Hindi na po ako umattend ng anumang review center maminamahal, hindi upang pabayaan aking sarili, pero madalas maminamahal ng schedule maminamahal ay Sabado o Linggo. Ang pinaisinal pa nun ay kahit reviewin ko man lahat, hindi man ako sigurado kung ano ang lalabas na mga tanong. Baka dumating yung point mo minimal na gawin ko na lang excuse mo minimal na okay lang mo minimal na hindi na mag-overnight dahil nga mag-review ako kinabukasan ni pagdating ng linggo ay okay lang hindi na makadalo dahil na ako'y mag-review mo minimal. Pero alam nyo mo minamahal, nariyan mo minimal na ang pinaisin mo Pinoon kahit anong gawin ko pagsikap kung hindi naman natin mo minimal, mawalan tayo ng pagtitiwala sa malapay ay pwede tayong pahiyan ng mga Panginoon. Ang aking ginawa, yung mga narinig kong patuto dito, mga kapatid natin, ang ginawa nila, Biblia ang kanilang reviewer mo minamahal. Amen? Yung ibang mo minamahal, ay kinabukasan ng maaga mag-exam sila, pero ang ginawa nila, nag-overnight pa rin, mo minamahal. Nagpalayan sila mo minamahal. Pero yung patutong yung mo minamahal, sabi nila, hindi sila binigo ng Panginoon, ipinasa sila ng malapahinoon. Alam nyo mo minamahal, nung exam namin, ang dala ko lamang, Biblia mo minamahal. Samantala yung mga kasamahan ko sa examination room mo minamahal, may mga kanya-kanya silang reviewer. Pag matapos mo minamahal, ang subtest mo minamahal, mayroon pang almost 1 hour na vacant mo minamahal para mag-relax yung isip namin, mag-review uli, maghanda para sa susunod na exam. Pero ang pinaisin mo mo minamahal, ilabas ko yung Biblia, magbasa sa pagkasalita mo may kapangyarihan. Alam niyo mo minamahal, yung mga kasama ko mo minamahal, ang ginawa ng iba, natulog pa samantala, yung iba nag-review mo minamahal. Pero after 2 months mo minamahal, nang mai-release ang result, isa po ako sa kinabagan, pinasa ng ating malapay noon. Praise the Lord! Salamat sa ating pinakamalapay ng tunay, na ang malapay noon ang gumagawa ng kaparaanan, siyang nagbibigay ng karunungan mo minamahal. Salamat sa ating pinakamalapay noon mo minamahal. At ngayon, sumunod na taong mo minamahal, 2018, ako'y nagkaroon karamdaman mo minamahal, TV mo minamahal. Nariyan mo minamahal na bagamat mainit ang panahon, pakiramdam ko mo minamahal, malamig. Lagi akong naka-jacket mo minamahal, hindi man ako pinagpapawisan. Pag mula rito mo minamahal sa likuran, pag ako'y maglakad noon, hindi ako makabalik agad mo minamahal dahil hinihingal ako mo minamahal. Uupo muna ako mo minamahal at baka sakaling bumalik yung aking lakas, muling makalakad, makabalik dito mo minamahal. Alam nyo mo minamahal, ni magsalita man, hindi ko kaya magsalita sa loob ng 1 minuto. Dahil ako mo minamahal ubuhin, yung aking baga pala mo punong-puno ng plema mo minamahal. Dumating sa point mo minamahal na ako mo minamahal pag humihiga, hindi ko na kayang humiga ng walang unan. 3 hanggang 5 patong na unan mo minamahal dahil ako'y parang nalulunod. Pag umiga ako, bigla mo minamahal, bigla akong duduro mo minamahal na may dugo mo minamahal. Dumating sa point mo minamahal, sa silong ng aking kama mo minamahal, may lagayan na ako doon, may maliit na timba na may tubig. Doon ang aking duraan mo minamahal. Grabe ako'y nangayaya mo minamahal. Pero alam niyo mo minamahal time na yun, hindi man lamang talagang ako ay natakot napanghinaan ng loob. Sabi ko, ang malapanginoon namin pinaglingkuran, nasa Kanya ang ating buhay. Ano man ang kalooban ng Panginoon, siyang mangyari. Ang mahalaga, sabi nga mo minamahal, ay pagpikit natin dito, pagdilan natin sa langit sa piling ng Panginoon. Yung bagay na yung minamahal siya nagpalakas sa akin na halos talagang 8 buwan. Maminamahal na talagang dala-dala ko yung ganyang pag-irang maminamahal. Pero salamat sa malapay ng maminamahal. Ako'y narito sa inyong harapan maminamahal sa sarili kahabagan, kaparang malapay ng maminamahal. Ako'y pinagaling ng ating malapay ng Praise the Lord! Salamat sa ating Diyos sa buhay. Ako'y lubos na nagpapasalamat sa malapay ng maminamahal nang kami po maminamahal ay talagang pinagpala ng malapay ng maminamahal nang kami po maminamahal na aking mahal kabayang maminamahal ay talagang may kasal maminamahal. Nariyan po maminamahal sa unang anak po namin maminamahal. Grabe po ang pagsubok din maminamahal, pero lubos namin pinapasalamatan sa Panginoon dahil yung aming anak na panganay maminamahal nang siya'y isinilang maminamahal ay wala pang isang araw nakakitaan na may problema sa kanyang maminamahal dahil pag siya'y umiiyak, nangingitim ang kanyang balat maminamahal na sabi ng apedya dapat ang sanggol na normal maminamahal pag umiyak dapat namumula ang katawan. Yan ay magandang sinyalis mo minamahal na yung circulation ng kanyang dugo mo minamahal ay maayos mo minamahal. Nung chinek nila mo minamahal yung aming anak yung oxygen level sa kanyang katawan pag siya umiiyak, bumababa pala yun mo minamahal na dapat pala ang normal mo minamahal ay nasa 95 to 100 mo minamahal. Pero yung aming anak pag umiiyak,
ay bumababa yun hanggang 58, mga minamahal. At sabi nung pedya, delikado dahil anytime mga minamahal, pwedeng ang aming anak mga minamahal ay mawala sa amin. Nung natawagan namin ang doktor mga minamahal, ang sabi nila, ang bata kinakailangan dalhin sa, ipasok sa NICU mga minamahal upang obserbahan at examine po mga minamahal. Pero ang unang gagawin mga minamahal ay tutubuan yung aming sanggol mga minamahal na padadaanin sa ilong o sa kanyang bibig patungo sa baga. Dahil tutulungan daw na ma-normal niya muna yung oxygen level sa kanyang katawan bago ipagpatuloy yung pag-e-exam kung ano yung talagang nagkukos ng problema. Pero ang sabi ng doktor mga minamahal, yung unang gagawin na paraan na yun mga minamahal, mas malaki ang porsyento mga minamahal na ikamatay ng aming anak mga minamahal, maaring yung pagsusok pa lang daw ng tubo sa kanyang ilong, sa kanyang bibig, ay pag-stop ng kanyang puso mga minamahal. Sa madaling sabi, ang sabi nila mga minamahal, hindi nila tiyak na mapagaling ang aming anak mga minamahal. At sabi pa nila, dahil kasagsagan ng COVID pa noong mga minamahal, anumang transaction sa ospital, bago i-admit, bago lumabas, itetest pa nila kapag positibo sa COVID. Ang sabi nila, kung sakaling hindi man hiniling pero namatay ang inyong anak, ay i-COVID test at kung siya ay positibo sa virus na ito, ay diretso na ng cremation. Nung time na yun, mga minamahal, bilang magulang, sa ganung sitwasyon, mga minamahal, na tayo ay may pag-alala, may bagbag na puso, mga minamahal, ay salit na ang ospital, mga minamahal, ay maging lugar ng pag-asa, mga minamahal, ang kaparatagang loob. Sa mga ganung mga minamahal, kasagutan ay siya pang lalong magpabigat ng ating nararamdaman mga minamahal. Pero ipinaisin mo, Pinoon, kung ano ating mga kapatid mga minamahal nagpapatutuo, mamatay mabuhay, para sa mga Pinoon, sila pinag-iimalan ng mga Pinoon. Sabi ko, Praise the Lord. gagawa kami kasulatan waiver, ilabas sa aming anak, at sa aming sariling kakayahan, paano namin siya alagaan, ano naman ang gawin namin, bahala kami. Dahil ang sabi nila ay sa isang araw mo minumahal, sa tinaningan mo minumahal kapag hindi yun madalas sa niko mo minumahal at ma-examine, magawa yung mga dapat gawin ay maaring anytime, siya ay mawala sa amin. Pero alam niyo mo minumahal, nung inuwi namin siya mo minumahal, sabi ng mga kapitbahay mo minumahal, pag nakita parang wala siyang sakit mo minumahal, siya ay talagang yung isang araw mo minumahal na ibinanta sa amin mo minumahal, ginawa pa ng Malapay na halos isang buwan, nakapiling namin yung anak mo minamahal. Nagpapasalamat kami sa Malapay na minamahal na sa halip mo minamahal na kami ay talagang mag-question sa Malapay noon, ginamit pa mo minamahal yung aking mamala sa buhay na sila pa ang talagang mag-aliw sa amin mo minamahal. Sabi nung aking mamala sa buhay, sabi nila, ipagpasalamat na lang natin sa Diyos na ganun ang nangyari dahil kung gusto man natin siya'y manatiling buhay lumaki, hindi natin alam kung dala-dala niya ang kapansanan, mas mahirapan lang tayo, masaktan lang tayo makita siyang lumalaki na meron siyang problema. Kaya alam niyo yung mga ganong salita mga minamahal, siyang nagpapalakas ng kapanatanan ng loob. Kapag kami lumabas mga minamahal, may mga nasasulubong kami sa daan na bagong silang nasanggol mga minamahal, sa araw natin yun mga minamahal, sila ay binawian ng buhay. Kaya ang sabi namin, pasalamat talaga sa Panginoon, yung aming anak mga minamahal, ipinagkaloob po ng Panginoon, aming siyang mayakap, aming siyang maalagaan, makapiling mga minamahal. Salamat sa Diyos sa Praise buhay the Lord. mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Naging paraan ng malapay noon, yung aming sanggol na yung mga minamahal, upang yung aking mahal na kapatid na dalawa na kahit anong share namin noon, hindi sila dumadalo, sila nagkusang loob. Dumalo sa gawain ng malapay noon, nagpagamit sa malapay noon mga minamahal, na talagang amin po pinapasalamat sa malapay noon, na ang kaparaanan ng malapay noon, iba sa kaparaanan ng tao. Talagang para sa kalooban ng Panginoon, para sa katatagan at kaligtasan ng bawat isa ating mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, bago matapos yung taon na yan, ang pinapapasalamat na sa Panginoon sa pangunguli namin sa aming pangunguli na namin sa pangalan ng mga minamahal, muli kaming inalinaw ng Panginoon dahil binigyan kami ng pangalawang anak mga minamahal. Ay, say kasama natin mga Praise the minamahal, Lord, praise the Lord. 2 taong mahigit na mga minamahal, malusog, malakas mga minamahal. Salamat sa malapay ng mga minamahal na talagang kapag kalooban ng malapay ng mga minamahal ay isbuth ang lahat ng bagay. Yan ay pagkakaloob ng malapay noon. Bago nung time na bago isilang aming anak, sabi pa nung pedya nung itong pangalawa naming anak, at sabi nung pedya mga minamahal ay kinakailangan dumaan sa CAS mga minamahal, isang uri ng pag-examine mga minamahal kung saan ma-detect nila ng lubusan kung may sakit sa puso, may mga problema yung aming anak mga minamahal. Pero hindi na namin ginawa. Mga minamahal, hindi dahil sa pabayaan, magpabaya mga minamahal, kundi mga minamahal, sabi namin, kung kalooban ng malapay noon, ipagkakaloob ng malapay noon, magtiwala sa malapay noon. Kaya Amen. ngayon mga Praise the minamahal, Lord. Hallelujah, pinapapasalamat na sa malapay noon na pinagkalooban kay anak at
muli mo minamahal, talagang yung aking mahal sa mo minamahal, pinapasalamat sa mga Panginoon mo minamahal dahil sa'y nagdadalang tao mo minamahal para sa aming pangatlong araw mo Praise the minamahal. Lord. Salamat Hallelujah, sa ating hallelujah. mahal Panginoon sa pag-provide mo minamahal ng mga pangailangan mo hindi man karapat dapat. At ito lang mo minamahal, aking pasalamatan sa mga Panginoon mo minamahal. Itong taon lang ito, mga minamahal, October 12, mga minamahal, October 15, mga minamahal, ako'y dumura na may bahid ng dugo, mga minamahal. Nung ako'y pumasok, mga minamahal, nag-discuss ako, mga minamahal, hinihingal ako, mga minamahal, masakit yung aking likod, mga minamahal, parang tinutusok, mga minamahal. Talagang nariyan, mga minamahal, naalala ko na parang pareho nung St. Thomas, mga minamahal, nung ako'y nagka-TB, mga minamahal, na ako'y sumuko ng dugo, mga minamahal, mabilis na mapagod, mga minamahal. Alam niyo, mga nung nagpa-x-ray ako, mga minamahal, ay salamat sa mga Panginoon dahil yung aking baga mo minamahal, walang anumang spot mo minamahal, maging nung sputum test mo sa bulingit, nang chinik nila, negative mo minamahal, hindi mo Praise walang the yung Lord. aking TB. Hallelujah, hallelujah. Pero alam niyo mo minamahal, yung buong October na yan, mo minamahal, hanggang October 31 mo minamahal, mabigat ang aking pakiramdam, hindi ko pa kayang mag-drive mo minamahal, masakit aking likod ni magbuhat mo minamahal, hindi ko kaya mo minamahal. Alam niyo mo minamahal sa bagamat mo minamahal, negative mo minamahal, naranasan ko mo minamahal yung anxiety sa buhay, magkaroon ka ng bagbag na puso. Pag ako yung miga mo minamahal, ramdam ko yung malakas na tibok ng aking puso. Bagamat makatulog ako ng nasa 7 hours mga minamahal, paggising ko, feeling ko yung aking mata, parang puyat mga minamahal. Lubog yung aking mata mga minamahal, na parang ako'y madaling mapagod pa rin mga minamahal. Yung pala mga minamahal, ay nagkaroon ako ng bagbag na puso mga minamahal. Overthink mga minamahal, nag-overthink ako mga minamahal sa bagay. Pero alam niyo mga minamahal, yan ay kaparaan ng mga Panginoon. Naalala ko ang sabi ng beloved pastor, mga minamahal, na lalong magpuri sa mga Panginoon. Kailangan natin ang mga Panginoon, amen? Bago nung time na yung mga minamahal, talagang ang kaaway, halos ako, mga minamahal, ay hilain pababa ng kaaway, mga minamahal. Talaga parang talagang ako mga minamahal, naramdaman ko sa sarili. Hindi ako okay, mga minamahal. Talagang ako'y nanghihina, mga minamahal. Pero napakabuti ng mga Panginoon. Sa bawat gabi, bawat umaga, pagbulayin ang kabuti ng Panginoon, magpuri sa mga Praise Panginoon. the Lord. Hallelujah. Narito ako sa iyo, harapan mga minamahal ngayon. Nagpapasalamat sa mga Panginoon. Yang ansa Praise natin the ng Lord. mga minamahal. Unti-unti talaga inalis ng ating pinakamahal Panginoon. Ako'y binigyan ng kapayapaan ng mga Panginoon. Amen. Sa mga salita ng mga Panginoon, sa gawain ng mga Panginoon, sa mga patutuo mga minamahal, yung katawang kuman. Bagamat alam kong medyo mahina ako, pero yung aking kaluluwa, yung pag-asa, pagtiwala sa mga Panginoon, yan ay pinalalakas ng mga Panginoon. Kaya ako'y narito mga Praise the minamahal. Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat sa mga Panginoon sa iyong harapan. Hindi man karapat dapat mga minamahal, ako'y kinakabagan. Pinagwapalan ng mga Panginoon, patuloy ginagamit upang sa iluwalatin. Ang pinabatas sa pagpuri, pagluluwalhati, pagdakil, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Let's begin, praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Marlon de Guzman sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na tayo kung tayo magtitiwala sa ating dakilang Diyos. Grabe minamahal. Talagang hindi tayo mapapaiya minamahal. At talagang mapalad ang mga Kristiyano minamahal. At talagang alam nila minamahal na alam nila kung gaano pagpalain, kung paano palugdan ang ating dakilang Diyos. At lagi natin tatandaan, ano man ang meron tayo minamahal, problema, karamdaman, at huwag natin kalimutan, lahat ng bagay ay nasa kamay ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Habang naghahanda po ang ating beloved adult choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Sadyang kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa iyo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pag-ibig mong aking naramdaman, O Jesus. Sa iyo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa iyo.
mahal na Panginoon. Let's begin and praise the Lord. At panatili po tayo nakatayo mahal. Tayo makisabay sa makalangit na awitin na dadaling beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon.
pagkilos mo'y aking inaasa, pagkat sa'yo ko lang natagpuan ang tunay na kagalakan. Nais kong ika'y maranasan, tibok ng puso ko'y ikaw lamang, kaya't ngayon, bukas at kailanman, pagsamba ko'y iaalay. Walang hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Laman ng puso ko ito ang mamalagi sa'yo. Walang kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Kung laman ng puso ko ito ang mamalagi sa'yo. Nais kong ika'y maranasan, pagkilos mo'y aking inaasa, pagkat sa'yo ko lang natagpuan ang tunay na kagalakan. Nais kong ika'y maranasan, tibok ng puso ko, ikaw lamang, kaya't ngayon, bukas at kailanman, pagsamba ko'y iaalay. Walang kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Kung laman ng puso ko ito ang mamalagi sa'yo. Walang kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Kung laman ng puso ko ito ang mamalagi sa'yo. Nais kong ika'y maranasan, pagkilos mo'y aking inaasa, pagkat sa'yo ko lang natagpuan ang tunay na kagalakan. Nais kong ika'y maranasan, tibok ng puso ko, ikaw lamang, kaya't ngayon, bukas at kailanman, pagsamba ko'y iaalay. Walang hanggan kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Kung laman ng puso ko ito ang mamalagi sa'yo.
go, beloved choir. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Araw ay malapit na, kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ano ang may gaganti ko? Ano ang may gaganti ko? Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sabihin ko, praise the Lord! Amen, praise the Lord. Lahat tayo po tuloy-tuloy na pamamahal sa mga pagbabahagi ng buhay na patutot. Salamat muli sa ating dakilang Diyos na patuloy tayong sinasamahan natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At atin na pong binibigyan po pagkakaroon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Norma Biluan, at sundan po siya ng ating beloved Brother Norman Intrada. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will D. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay nagpapaabot po ng mapagpalang tanghali po sa ating lahat. Kaya ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na nandito na po sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon na magpasalamat, magpatotoo po. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa Congregasyon na Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako pinakikibarkada po. Uminom po na andyan, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong kumalang sa aking bilabod ate ko po noon. Naway ko po yan. Sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito. Talagang naka-short, naka-pantalon, naka-sleeveless. Talagang tiyan, palamurot din po ako. Alam niyo po, nung ako po'y nabautisman po sa tubig, sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon, pinagkalog niya po ang kapayapaan sa puso't isipan. Inalis din po ang aking vision po na yan. Ang aking pagmamura din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa Praise ating the Lord, pinakamamahal na Panginoon. Pinihisan niya na rin po ako na pananit na may kabanalan. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil alala ko po, hallelujah, sa aking sakit ko po noon, year 1998, ako po yung nag-bleeding po. Nakakala ko po, oras ko na po dahil dumating po, dahil napakababa po ang aking dugo po noon dahil nag-bleeding po ako, hindi ko po yun sinasabi, tinatago ko po. Nung dumating na po na talaga halos talagang dinugo po ako talagang andyan. Halos hindi na po ako makatayo, alam niyo po. Nanginginig po ang aking mga tuhod, malamig na po ang aking hanggang tuhod po yan na talagang andyan nung hindi ko na po kaya dahil po tagal naghihina na po ako, hiniga ko na po dahil talagang nandiyan na patuloy po akong nagbibigding na yan nung dumating sa punto na talagang wala na po akong huminga, wala po, hininga, wala po na akong
makita. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan. Parang po ako makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na po yan, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahin po ito ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Napagamahan dyan po. Ang aking mga kapatid, takot po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po'y itinagbo po sa ospital po. Alam niyo po, ako po'y itinagbo po. Diyan po sa ospital po ng Bulingit. Pagdating ko po dyan, talagang dyan na ako po'y talagang in-examine po. Tiras pa po, inobserban. Alam niyo po, nung pagkaras pa po sa akin, mayroon na pong bukol na talagang napakalaki na po na sumama po sa yun po, sa aras pa po, alam niyo po, dahil pinakita po sa akin, talagang napakalaki po, na talagang patuloy po yan, nasabi po ng doktor, dahil talagang ako po in-examine, talagang inobserbahan, sabi po ng doktor, ay tumor daw po ito sa matres, talagang andyan na, talagang ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan hanggang patuloy po yan. Nandun nga po ako na talaga kinigsalin po. In-ultrasound talaga dyan po nasabi po ng doktor dahil marami pa po daw bukol. Yun po ang sanghi po na talagang sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matres. Kandun po ang takot ko po noon dahil ang aking mga anak malilit pa po sila. Sabi ko po sa aking bilabad ate dahil sinabi ko po sa aking bilabad ate na sabi ko po sa kanya, ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matres. Mamamatay na po ako. Sabi po ng aking bilabad ate, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi niya po sa akin. Amen. Alam niyo po, nga po na pagkasabi po ng aking bilabad ate, sabi ko po sa kanya, ate, pag mamamatay na po ako, sabi ko po, dahil akala ko po noon, pag mamamatay ka, wala na po. Sabi ko po sa kanya, ate, pag ako'y namatay, ang aking mga anak, ayaw ko po silang magkawatak-watak. Sabi ko po, basta manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal Amen. na Praise the Lord. Jesus. Hallelujah. Sabi niya po, alam niyo po, nandun nga po ako sa ospital, talagang andyan na talagang marami pong gamot na binigay. Andyan po na, sabi po na, doktor ay, lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at kay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po, nandun nga po ako sa bahay. Talagang marami pong gamot. Nandun nga po ako, nakahiga lang po ako dahil takot po ako dahil naranasan ko po ang nag-bleeding po na halos talagang, alam niyo po, sabi ko po sa mahal na Jesus, sabi ko po sa mahal na Jesus na dugtungan niyo po ang aking buhay dahil malilit pa po ang aking mga anak. Alam niyo po, nung pinasyalan po ako ng aking bilabad ate, sabi niya po sa akin, sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Proceeds International Ministry. Sabi niya, lahat ng gamot mo itapon mo. Sabi niya po sa akin, sabi ko po sa kanya, ate, hindi ko po kaya. Sabi ko po, dahil sa kalagayan ko po ito, sabi ko po, takot na takot po akong bumangon. Basta sumama ka. Sabi ko po sa kanya, pagsasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Sabi niya, basta sumama ka. Alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan sa Barangay Lukban pa po ang gawain po natin. Ang mga kapatiran, talagang sila po yung nagpupuri na datnan ko po sila. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay, nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po nagpagpupuri, Praise the hindi Lord. ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 Praise the Lord. beses. Hallelujah, hallelujah. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, ako po'y nagpatuloy po sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal
pinakamamahal na Jesus, nagalay po ng pansin po sa kabayan po ng ating pinakamamahal na Jesus, sa unang panalangin po na Beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat po na ating beloved mga manggagawa. Ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Dahil tunay po, napakabait po, napakadakila po, totoong Diyos na ating natagpuan na Amen, buhay Lord. po, nagpapagaling. Amen. Dahil masasabi ko po, dahil sa year 1998 na yan, nandito po ako na talagang nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus na talagang napakabait po. Talagang pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat dahil nung baguhan po ako talagang yun nga po, ako lamang po ang naghahanap buhay po sa aking mga anak, 5 po sila. Ang hanap buhay ko lang po, nagtitinda dyan sa palengke. Ang paninda ko po, kinukuha ko pa po sa aking beloved ate. Ang aming bahay hindi po mapagawa. Butas-butas po yan. Alam niyo po, ang bubong kawayan, tumutulo po yan dahil pawid lang po ang atip tsaka yung lupa po ang sahig po namin. At saka papaglas po ang aming hinihigaan, magkakasya po kami na aking mga apo. Alam niyo po, kahit ako'y tinatawanan, nasabi po nila dahil kahit isang gamit wala po kami, tinatawanan po ako, dumadalon lang po ako, basta hindi ko po yung tinitingnan. Alam niyo po, sa patuloy ko po yan na nagdumadalo po sa kahabagan po na sa paglilingkod po sa kabagan, nag-overnight po ako, nilalakad ko po yan dahil wala nga po akong minsasakyan. Dahil boundary po kami nagsaing tandok po, papunta po dito sa banal na gawain. Alam niyo po, nilalakad ko po yan, kahit may aso po, pero pinag-ingatan po kami ng ating pinakamamahal na Jesus. Sa patuloy po yan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dumadalo po ako 3 beses po sa kabagan. Ngayon po ang aming bahay, bato na po, hindi na po kami nababasa. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat. Pinagkaluban din po kami ng sariling motor na may sidecar. Yun po ang sinasakyan po namin na papunta dito sa Praise the Lord. Mananagawain. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil po ang paglilingkod po natin, hindi puro rusas, mayroon din po tayong dinadain ng tinig po. Alam niyo po, itong nakaraan na buwan po, ang aking anak po na siya po nasa Jordan po, ang kanyang amo po dahil patay na po yung matanda po, ang naiwan po yung bunso po, nag-iisa lang po doon sa bahay po nila dahil yung mga anak po nila na iba, 5 po ang anak po ng kanyang amo, may asawa na po na sa ibang bayan po. Alam niyo po, ang aking anak na yan, ayaw pong pauwiin po, talagang nandyan na, talagang kahit yung sweldo niya po, hindi niya po binibigay, talagang masungit po yung kanyang amo, Maldita po. Alam niyo po, talagang nandyan na, ikinulong po yan, ayaw pong palabasin kahit sa taon po nila dahil lalakarin lang po ang bahay nila hanggang sa taon. Ayaw pong palabasin, hinord niya po ang kanyang sweldo, ang kanyang passport. Alam niyo po, sa patuloy po yan, back-up prayer ko po dito sa pastoral po, sa kahabagan po, sa ngayon po, ang aking anak dahil po ang nagpauwi po, yung pangalay po ng kanyang among, dahil bunso po yung kasama niya po sa bahay, yung nagpauwi po, talagang sabi po ng ate po ng kanyang kasama sa bahay na anak po ng kanyang amo ay pauwiin muna po, sabi po, dahil makakasuhan ka, sabi po. Alam niyo po, talagang nandyan yung nag-prepare po, yung panganay po ng kanyang amo na talagang pinipir po, talagang siya po ang gumawa po na
talagang pinauwi po dito sa Pilipinas. Binigay po ang passport, kaya siya po ang nag-aayos. Kaya maraming salamat. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Pinauwi dito sa Pilipinas, nakarating po dito, andyan. Iningatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na andyan po. Hindi po tayo nawalan ng pag-asa dahil ang pag-asa po natin, ang kasama po natin ay ang mahal na Panginoon. Siya pong maglulutas lahat ng ating mga problema. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na andyan po sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon na bagamat ako po'y hindi karapat, dapat ako'y minarapat ng mahal na Panginoon na bilang mga awit niya po sa banal na ubasan bilang adored choir. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng mga kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Thank you. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Norma Binwans. Pinagpalang buhay na patotong yan, hallelujah. Tunay minamahal, hallelujah. Ay sa kanyang patotoo minamahal, grabe minamahal. Siya may cancer sa matres, minamahal. At pinatapon ng kanyang ate ang kanyang mga gamot, minamahal. At siya nakita niya ang mga minamahal na kapatiran, nagpupuri. Talagang siya nakisabay sa pagpupuri. Tignan niyo ang kapangyarihan ng pagpupuri, minamahal. Sa pamamagitan ng pagpupuri, ang ating mahal na kapatid, pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya huwag tayo minamahal, palamya-lamya maging sa pagpupuri, minamahal. Huwag natin tipirin sa pagpupuri ang Diyos. Sapagkat pag nalugod ang ating dakilang Diyos sa atin, anumang problema meron tayo, minamahal. Kagaya niyan, may mga problema, minamahal. Tandaan natin, minamahal, buhay ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Meron man tayong 1, 2, 3, 5 problema, minamahal, milyon ang solusyon ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Last week on Praise the Lord. Praise the Lord, amen, praise the Lord. At tayo po ito din na po, minamahal, sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. Atin na po tinatawagan ng ating mahal na kapatid, beloved brother beloved Norman Entrada. Amen, praise the Lord. At atin pong pinaghahanda rin ng ating beloved sister Miriam Reyes. Pinakamatas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ako rin po nagpapabot ng doble paggalang, pagbati sa ating pong ginagalang minamahal na Evangelist Wildersada Almeida. Ganun din po sa pag-alala po sa mga naturo ng ating pong ginagalang minamahal na Assistant Pastor Linas Almeida. Ganun din po yung aking pagbati sa beloved Almeida Children at ganun din po sa ating pong mga minamahal na manggagawa, sa ating pong beloved Order Preacher, maging sa kanya pong minamahal na beloved Joder, sa ating pong mga minamahal na beloved elders, sa lahat po ng beloved kapatiran, maging sa sumusubaybay po sa ating pong live webcast, isang mapagpalang tanghali na po. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa pinakamamahal na Jesus dahil hindi ko pa inasahan na ako po'y makapag-testify ngayon dahil medyo late po kami nang dumating. Subalit salamat sa pinakamamahal na Jesus sa pagkakataon nito na aking pong siya po'y aking mapasalamatan. Tunay po mga minamahal na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, dahil talagang siya po'y aking nakilala, mga inamahal. Siya po'y nagpagaling sa aking karamdaman, nagbago din po ng aking buhay. At ako po'y nagpupuri, mga inamahal, dahil hanggang sa mga oras na ito, mga inamahal, talagang doon po yung kalakasan na binibigyan natin pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, mga inamahal, talagang last week, mga inamahal, talagang dyan na medyo bigla pong may kailangan pong bayaran yung aking mahal na anak, mga inamahal, sa school. Kaya talagang hindi namin alam kung saan po kami kukuha, mga inamahal. At yung tanging hawak ko lang, mga inamahal, ay yung aking
pang-ika po, mga inamahal, aking kahit sa offering, mga inamahal. At alam niyo ba, mga inamahal, talagang yan po yung aking talagang pinakailaman po, mga inamahal. At sabi ko, okay lang naman siguro kasi babayaran ko naman pag dating ng pagsasahod ulit ako, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na talagang nung ginawa ko po yun, mga inamahal, talagang karagadaga, mga inamahal, na wala po sa akin yung talagang yung kapanatagan, mga inamahal. At tunay, mga inamahal, na pagka hawak ko na yung manabila, mga inamahal, talagang andan na po yung dyan po yung may kaba, mga inamahal, pag ako po'y nagmamaniho. Kaya tunay po, mga inamahal, na talagang nung kami bumiyahe po ng Tagaytay, mga inamahal, at nung papunta pa lang kami, mga inamahal, talagang bagamat gumagamit po kami ng Waze, mga inamahal, pati yung mga kasama kong empleyado, mga inamahal, talagang nagwi-wish po sila, mga inamahal. Talagang hinahanap po nila yung daan na kung saan hindi kami mapapadaan doon sa medyo matarik, mga inamahal, paikot-ikot, mga inamahal. Kaya talagang hindi po namin mahanap yung daan na kung saan mas madali, mga inamahal. Naligaw-ligaw po kami, kaya balik kami ng Tanawan, mga inamahal. Tanawan, Batangas. Nalayo yung biyahe namin at doon na talaga kami dumaan, mga inamahal. At talagang nung pauwi na naman kami after nang doon sa Tagaytay, talagang doon na hindi namin naiwasan, talagang doon talaga kami dumaan sa yung tinatawag nilang yung sungay na daan, mga inamahal, yung matarik, mga inamahal, na talagang palusong pa. At tunay, mga inamahal, na talagang medyo yung pagmamaniho ko, mga inamahal, talagang medyo may kabanga po, mga inamahal. At tunay po nga, mga inamahal, nung kami po nakarating ng Tanawan sa bayan po ng Marbil, mga inamahal, sa dako ng Batangas, mga inamahal. Doon po, mga inamahal, talagang kami po ay nagkasagian, mga inamahal, subalit hindi naman po talagang collateral damage, mga inamahal, dahil traffic po. Subalit talagang nung nangyari po yun, mga inamahal, parang ang iniisip ko kasi parang talaga mangyayari na kasi nga alam ko sa sarili ko, mga inamahal, meron akong pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ako po yung nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil talagang hindi naman po grabe yung talagang sagian, mga inamahal. Subalit ang pinasalamat ko sa pinakamamahal na Panginoon, dahil talagang pinaramdam niya, mga inamahal, na siya talagang totoo, mga inamahal, na siya talagang nagpapaalala. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil talagang andyan siya, mga inamahal, totoo siya, mga inamahal, na kailanman talagang samantayan naroon, mga inamahal, talagang siya po'y nakabantay. Alam niya kung anong ang ginagawa ng bawat isa. At hindi lamang po yun, mga inamahal. At nang dumating po yung Sunday, mga inamahal, talagang mayroon po akong pagkakataon na makadalo sana, mga inamahal. Sa dako po ng Tanawan, mga inamahal, hindi po ako dumalo, mga inamahal. Dahil ang sabi ko dito na maglalabibgas na lang po ako, mga inamahal. At alam niyo po, mga inamahal, talagang dyan na talagang nagpatong-patong na yung ano ko, mga inamahal. At tunay po nung pagdating ng Wednesday, mga inamahal, talagang bigla na lang pong talagang nanigas yung aking pisngi, mga inamahal. At ito po namaga, mga inamahal. At kaya ako po umuwi nung last Tuesday, mga inamahal. Kaya tunay po, mga inamahal, na talagang alam ko sa aking sarili, mga inamahal, yung pagkukulang sa pinakamamahal na Panginoon. Kaya talagang ako po humingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon. At salamat po sa pinakamamahal na Panginoon, dahil talagang sa tulong at habag natin pinakamamahal na Panginoon, talagang yung pananakit po ng aking pisngi, mga inamahal, ito po'y kanyang pinawi, mga inamahal, ito po'y kanyang pinagaling. Praise the Lord, hallelujah, Pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako po'y nagpupuri at nagpasalamat pinakamamahal na Panginoon.
Kaya ang lahat ng kapurihan pasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved, mahal na kapatid, ating beloved brother Norman Entrales. Pinagpalang buhay na patutong yan. Tunay na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos, minamahal. Na talagang kapag tayo'y nagkukulang, nagkakamali minamahal, talagang ating dakilang Diyos nagpapaalala. Yan ay tanda ng pagmamahal ng ating dakilang Diyos. Dahil ayaw ng ating pinakamamahal na Panginoon tayo mawalay pa minamahal. Ganyan tayo iniingatan, pinoprotektahan ng ating dakilang Diyos. Talagang nagpapaalala siya minamahal. Sapagkat tunay minamahal, talagang hindi pwede minamahal na ating talagang magalaw yung ating ikasampung bahagi tandog. Hallelujah. Talagang ipagkaloob yan dahil yan ay hindi sa atin. Yan ay para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ganyang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Talagang mahal na mahal tayo ng ating dakilang Diyos. At habang naghahanda po ang ating beloved children's choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri, purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri, bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya, o si Jesus Tuwira, bigay niyang kagalingan, purihin siya, bigay niyang kagalingan, purihin siya, bigay niyang kagalingan, purihin siya, o si Lahat sumigaw ng praise the Lord! Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo manmahal at tayo makisabay sa mga langit na awitin na dadalhin natin beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved children's choir. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord po. Bago po kami umawit ng makalangit na awitin, sa lahat po ng bumubuo ng beloved children's choir, nais po naming batiin aming kapo mga awit, beloved sister, Frenzy Arcilia, ng isang happy birthday. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord from the book of John, chapter 15, verse 17. These things I command you that ye love one another. Amen. And Praise the Lord from the book of Colossians, chapter 3, verse 2. Set your affections on the above, not on things on the earth. Amen. Amen.
praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Let's make all praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Sa mga batang ito minamahal ay patuloy na ginagamit ng dakilang Diyos sa banal na ubas na minamahal. At maging tayo minamahal sa ating kung meron tayong mga chikiting minamahal, ipaggamit natin sa ating pinakamamahal na Panginoon bilang mga awit minamahal. Ito'y grabing pagpapala na nagmumula sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang minamahal magsisilbi itong talagang sibol ng pagpapala sa ating minamahal. Sapagkat hindi tao, hindi sino man ang pinupurihan, kundi ang ating dakilang Diyos, ang ating pinaglilingkurang Diyos, ang makapangyarihan sa lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo po ituloy-tuloy na po manamahal sa pagbabahagi ng buhay na patuto. Atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Miriam Reyes. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved beloved brother June Dumondon. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. At ako din po ay nagpababot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda, at gayon din po sa ating minamahal na Assistant Pastor Lino C. Almeda. At ako din po ay bumabati sa buong beloved Almeda family, sa inyong lahat mga beloved brethren, sa lahat ng beloved elder, at sa lahat ng beloved pastoral workers. Isang magandang tanghali na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, sapagkat ako na naman po ay nabigyan ng pagkakataon upang muling pasalamatan ang mga pagpapala na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Hallelujah. Mga minamahal, ako din po, dati-rati din po ay walang pong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan po na talagang kung aking sasariwain ng buhay ko noon, mga minamahal, andyan po na napakagulo ng aking buhay, mga minamahal. At andyan din po na, lalo na sa pagsusot ng walang kabanalan, mga minamahal, andyan po na talagang yung abang lingkod, kung ano yung uso noon, mga minamahal, talagang hindi po ako nagpapahuli sa mga kasuotan na yan, mga minamahal. At gayon din po, mga minamahal, talagang napakadami ko ding bisyo, mga minamahal. Andyan na talagang napakahilig ng yobang lingkod na talagang sa mga nightlife, mga minamahal. Andyan na kasama ko ang aking mga kaibigan noon, mga minamahal. Andyan na nagkakasayahan sa 10 oras ng gabi, mga minamahal, hanggang sa madaling araw. Andyan na talagang andyan pa rin ako sa labas, mga minamahal. Ganyan po ang aking buhay noon, mga minamahal. Ngunit nung ako'y tinawag muli ng ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, ang mga lahat ng hindi kaaya-ayang ugali, mga minamahal, ito inalis ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus, Praise the Lord. hallelujah. At ako din po yung nagpupuri na napapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah. Aking muling sarawa, balikan yung dati namin pamumuhay noon, mga minamahal, hallelujah. Nung kami pa po ay, bago man makapanumbalik sa ating pinakamamahal na Jesus, sapagkat ako po ay isang backslider, mga minamahal. Nung kami po ay nakapanumbalik sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, talagang hindi po sa pagbababa sa sarili, mga minamahal. Kung babalikan ko yung mga minamahal, talagang napakalayo ng mga minamahal kung sa pamumuhay namin ngayon, mga minamahal, sapagkat noon, hallelujah, yung dati naming pamumuhay, mga minamahal, talagang andyan po na halos magdidil kami ng asin, mga minamahal, sapagkat nung panahon na yan, mga minamahal, talagang bagamat kami ay dumadalo ng mga minamahal, ngunit hindi pa rin po ako marunong magtapat, mga minamahal. Andyan na kung ano yung nais kong ibigay, yun lamang po ang aking ibibigay, mga minamahal, hanggang sa dumating yung time na yung aking negosyo noon, mga minamahal, tagang ito ay na-bankrupt, mga minamahal. Talagang as in zero, mga minamahal, nung muli kami na numbalik dito, mga minamahal, na maglingkod, talagang as in zero. Wala po, mga minamahal. Ganyan po kahirap yung buhay namin noon, mga minamahal. Hanggang naalala ko pa po, mga minamahal, talagang pag kumakain po ako, kami noon, mga talagang umiiyak po ako sapagkat naawa ako sa aking mga anak, mga minamahal, sapagkat talagang as in at
tubig na lang po yung aming inuulam noon, mga minamahal. Kanina nananalangin po ako. Binulay-bulay ko po yung kapatihan ng ating pinakamamalapit sa akin po. Naalala ko po yan, mga minamahal. Nung nakapanumbalik po kami dito, talagang tinuruan kami ng ating pinakamamalapit na magpakumbaba sa kanyang harapan, mga minamahal. Hallelujah. At sa pagpapatuloy na paglilingkod sa gawain ng ating pinakamamalapit. Hallelujah. Andyan po na talagang hindi namin tinignan yung mga pagsubok na yan, mga minamahal. Talagang andyan po, nagpatuloy po kami sa paglilingkod, mga minamahal, hanggang sa andyan na unti-unti po ako natutang magtapat, mga minamahal. Hallelujah. Andyan po na yung pamumuhay namin, unti-unti inangat ng ating pinakamamalapit. Praise the Lord. Hallelujah. Lord to God. Kung noon, mga minamahal, halos hindi namin makain yung gusto namin, mga minamahal. Ngunit ngayon, mga minamahal, talagang yun po ang pagpapala, mga minamahal, na higit pa sa sapat yung pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sapagkat hindi ko po ito napapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Yeah, maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, na bagamat malayo na yung buhay namin sa kumpara ngayon, mga minamahal, alam ko na marami pang ipagkakaloob ng ating pinakamahal na pa sa amin, mga minamahal. Hallelujah. At ako din po ay nagpupuri ng papasalamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Hallelujah, na balikan ko po yung mga kaking karamdaman noon, mga minamahal, na ang sabi ng aking doktor, mga minamahal, hindi niya masasabi kung sa loob ng 2 taon ay kung ako ay mabubuhay pa, mga minamahal. Hallelujah. Nung aking narinig yun, mga minamahal, talagang bigla pong parang lumit yung duko, mga minamahal, sapagkat napakaliit pa ng aking mga beloved babies noon, mga minamahal. At bilang tao, talagang ako'y nanghinang, mga minamahal, sapagkat hindi ko alam kung paano na sila kung ako'y wala na, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit andyan po na talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sapagkat sa mga panahong yan, mga minamahal, ako'y isang backslider, mga minamahal, at talagang pinihisip niya yung kanyang banal na gawain, mga minamahal, na talagang yung mga wala ng kagalingan, talagang ito ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At andyan po na kinausap ako ng beloved tita, mga minamahal, na muling magpatuloy sa paglilingkod dito sa Jesus Miracle Crusade, mga minamahal. At andyan po na akin po tinugon yung mga minamahal, hanggang sa ako po'y andyan po na natutong mag-alay din ng pag-aayon ng mga minamahal. Andyan na talagang kung ano yung pinapangaral dito sa banal na pulpito, andyan po na aming sinunod, mga minamahal. Hallelujah. Andyan po na yung karamdaman na yan, mga minamahal. Talagang ito'y gradual na pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Bagamat andyan po na talagang mayroon po akong hawak na pera na pang-pa-opera, sapagkat talaga ipapa-opera ko na itong mga minamahal. Ngunit kaparaanan ng ating pinakamalapis na talagang ako'y makapanumbalik dito, at talagang nanampalataya na lamang po ako na ang ating pinakamalapis na siya magbibigay ng kagalingan sa akin. Hallelujah. Praise the Lord. At napupuri, napapasalamat din po ako, minamahal, sapagkat 2010 po yung mga minamahal, 2025 na ngayon, magtuto tayo sa 2026 na po ngayon. Andyan pa rin andito pa rin po ako, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Harapan Thank you so much, na Lord andyan po Jesus. na nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At ako din po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, na
sa kanyang pag-iingat sa amin sa araw-araw, sa aming pagbabiyahe, sa dako ng Ordaneta. Andyan po na talagang marami po kami na-encounter na aksidente, ngunit andyan po talaga ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Hallelujah. Kami ay kanyang nilalayo sa mga aksidente na yan, mga minamahal. Hallelujah. Ako din po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Maging sa kagalingan ng mga karamdaman ng aking beloved family, mga minamahal. Andyan po na isang umaga, andyan na aking beloved apo, mga minamahal, na talagang ito ay nagsusuka. Hallelujah. Wala siyang kinakain, lahat ng sinusuka niya, mga minamahal. At andyan po na i-confine na po siya sa hospital, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit ipiniisip sa aking mahal na anak na yung hintayin kami bago dalhin sa hospital yung kanyang aking beloved po, mga minamahal. Nung kami po ay dumating sa bahay, mga minamahal, talagang sa unat panalangin ng ating beloved Pastor Wildy Stradalmeda, halos sa kabagal laman ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Andyan po na pinanalangin po namin ang beloved apo, nilay hands po, mga minamahal. Andyan po na instant po yung kagalingan na pinagkaloob sa kanya, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya Lord to God. maraming salamat po sa ating pinakamamahal sa lahat ng himala na pinagkaloob niya sa amin, mga minamahal. Kaya lahat ng kapurihan pa sa salamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Alat magsabi ng Praise the Lord. Alat magsabi ng Praise the Lord. Amen. Tunay na kahanga ang ating pinaka-Pesos, mga minamahal, sa ministro nito, mga minamahal, sa sino mang maglilingkod sa ating malapay noon ng buong puso, buong isip, kaluluwa at lakas, isang tiyang na bagay, mga minamahal, talagang darating sa atin ang magsagana pagpapala ating malapay noon. God bless sa pinagpalampatong yan na ating po bila Sister Miriam Reyes. Amen. At tayo muna ay umawit magpuri sa ating malapay noon, mga minamahal. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. It's not by might, nor by power, but by Spirit, says the Lord. It's not by might, nor by power, but by Spirit, says the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed, but by my Spirit, says the Lord. It's not by might, nor by power, but by Spirit, says the Lord. It's not by might, nor by power, but by the Spirit, says the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed, but by my Spirit, says the Lord. But by my Spirit, says the Lord. But by my Spirit, says the Lord. Praise the Lord, amen. Tayo mga minamahal ay manatili na tayo ating sama-sama muling awitin. Iaalin ang kupunan ng choir para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved youth and singles choir. Amen.
and stars, they wept. The morning sun was dead. The Savior of the world was fallen. His body on the cross, His blood poured out for us, the weight of every curse upon Him. Praise the Lord. Hallelujah. Patuloy tayong mga minamahal. One final breath He gave as heaven looked away. The Son of God was laid in darkness. A battle in the grave. The war on death was waged. The power of hell forever broken. The ground began to shake. The stone was rolled away. His perfect love could not be overcome. Now that is your sting, a resurrected King has rendered you defeated. Forever He is glorified. Forever He is lifted high. Forever He is risen. He is alive. He is alive. The ground began to shake. The stone was rolled away. His perfect love could not be overcome. Now then, where is your stand? A resurrected King has rendered you defeated. Forever He is glorified. Forever He is lifted high. Forever He is risen. He is alive. He is alive. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. We sing hallelujah. We sing hallelujah. We sing hallelujah. The Lamb has overcome. We sing hallelujah. We sing hallelujah. We worship you. We sing hallelujah. The Lamb is overcome. We sing hallelujah. We sing hallelujah. We sing hallelujah. The Lamb is overcome. Yes, we sing hallelujah. We sing hallelujah. We sing hallelujah. Praise the Lord.
the ground began to shake. Praise the Lord. The stone was rolled away. His perfect love could never be overcome. Now then, where is your stand? Someone to cure has well is glorified forever. He is lifted high. Forever He is risen. He is alive. He is alive. Forever He is glorified. Forever He is lifted high. Forever is risen. He is alive. He is alive. Malapayo. Bumangon sa mga patay. He was risen from the dead. Ano man ang pagsubok, gaano man kabigat ang iyong pasanin, napaglampasan ng Diyos ang muli. Kaya ng Diyos. Tulungan ka. Kaya ng Diyos. Alalayan ka, kapatid. Pasalamatan mo. Ibuka mo ang iyong lapis. Siya'y handang naging makinig sa iyo. Hindi ka mapabayaan. Hindi tayo iiwan ng Diyos. His perfect love Hallelujah. could not be Forever He is risen. overcome. Now Sino- that sino ang magtatalo sa your atin? soul Kung ang Diyos ay nasa- resurrected Hallelujah! has rendered you defeated. Hindi ka kailanman mapapatumpa ng Diablo. Is Hindi tayo may lulugmot. glorified. Ang Diyos natin buhay. Praise the Lord! Is lifted Tumawag ka sa high isa. forever. Sabihin mo sa Diyos ang lahat. Papasanin na Diyos. Ano yung mabigat na pasanin? Hallelujah! Praise the Lord! We praise you, Lord. Maraming salamat. Nagkilakasan ng buhay. Thank you, Lord! Is risen, He is alive, He is alive, forever He is glorified, is lifted high, is risen, He is alive, He is alive. Praise you. Kilang ka, Panginoon. Maraming salamat sa iyong kabutihan, Malapayo. Hindi mo kami kailanman binibig. Maraming salamat, Malapayo. Palapakan natin ang ating Malapayo ang kulang na palagpakan, maminamahal sa Diyos na napakabuti, mapagmahal. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. And ang lahat magsabi ng praise the Lord. God bless po sa ating beloved mga awi. Salamat sa ating Malapanginoon sa kanyang matamis at mahal na presensya mo, minamahal, hindi tayo kailanman. Binibigyan nating Malapanginoon kapag magkaisa tayo, mo minamahal, ating papurihan sabay ng ating Malapanginoon. Nasa kalagitnaan natin ng Diyos, mo minamahal. Amen.
siya'y kumikilos sa ating mga buhay. Palapakan natin ang ating mahal na Panginoon at tayo po mga minamahal ay muling magpatuloy sa pagiging ng mga buhay at pinagpalang patutuo. Ating ibinibigay ang buong patong sa ating pong beloved Elder Brother Jude Dumunduan. Ating pong pakinggan kung paano po siya pinagpala ating mahal na Panginoon at magandang huling magupayan kayong pasalamat sa ating mahal na ating pong beloved Sister Heidi Aquino. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang dakilang Diyos. Pinakamataas na pagpupuri, pagkadakila, pagkaluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na Ama nating nasa langit. Purihin ang Diyos. At ganoon din po, ako po ay nagpapabuod ng aking pong dobring paggalang sa ating ginagalang at minamahal na Evangelista Weldestrad Almeida. We cherish the blessed memories to our beloved Assistant Pastor Lena Sigomon Almeida, at ganoon din po ang pagbatis sa mga beloved Almeida family, Almeida children, sa kanilang mga manugang at apo. At ganoon din po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bovenir, at ganoon din po sa kanyang beloved daughter, Ate Vinesnir. At ganoon din po ang pagbati po sa lahat po ng mga manggagawa. At ganoon din po sa aking mga kapwa elders, sa aking mga kapwa instrumentalist, sa mga awit. At ganoon din po sa ating mga taga-subaybay, sa ating pong live streaming sa ating pong YouTube at Facebook, sa ating mga bisita, sa ating mga baguhan at dating mga kapatiran. Magandang umaga po sa ating lahat. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa magandang panahon na tayo pumuli ay magdaos po ng ating pong banal na panambahan sa umagang ito. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon at sa pong dakilang pribilehyo muli na ako po ay makapagpasalamat at aking pong luwalatin ang ating mahal na Panginoon, purihin ang Diyos. At tunay po na ako po ay nibo sa bokabularyo po mga minamahal, ay hindi ko po iniisip na ako po ay makakarating po sa tunay na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sapagkat nung ako po mga minamahal ay makasanlibutan pa ho, tunay po na ang akala ko po ang paglilingkod sa Diyos sa ating pong kinagis ng relihiyon, ito po ang tunay na paglilingkod. Subalit ako po sa aking pong pagkabata hanggang sa ako po nagbinata, hindi po nagkulang aking mga magulang, ang aking lolo at lola sa pagtuturo po ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang aming pong bahay ay punong-puno po ng iba't ibang klase po ng mga santo. Kaliwat kanan, may altar po aking mahal na lola. So kami po sa aking murang edad, ako pinatutong magrosaryo at nagsisimba sa halos araw-araw sa dako po ng ang sa amin po sa dako po ng Tayog. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. At ako po nung napadpa po sa dako ng Metro Manila, at hindi ko po kinakaligtaan ang papasok po sa lahat ng klase po ng simbahan diyan po sa dako ng Metro Manila, sa Santo Domingo, sa dako ng Baclaran, sa dako ng Binondo, sa Quiapo, lahat po ng mga klase po ng relihiyon. Ako po ay totoo pong pumapasok, sapagkat ako po ay talaga pong naturuan po kami ng Catholicism. Subalit ang akala ko po ay ito na pong totoo. Subalit kumustahin na ang aming buhay. Kami po ay ang produkto po ng isang broken family. Tunay po, ako po nung araw, ito po aking pinagsisisihan hanggang sa ako po mag-aral ng high school, hanggang ako po magkolehiyo. Nandito po ang sama ng loob sa aking puso, sa aking mga magulang. Tunay po na hindi po kami lumaki sa aming magulang, kami po lumaki sa aking lola. Tunay po na sa aming pong paglaki, tunay po na 4 po kami magkakapatid. Wala po kaming galang sa aming mga tiyahin, sa aking lola, maging po sa aking mga kapatid, wala pong galangan. At tunay po na kami po ay may maraming mga bisyo, magulo ang aming buhay, kung saan po kami napadpad. Subalit napakabuti ng Diyos, mga minamahal, ng bagay pala ay nagkalakip-lakip. Bakit? Ito pala ang kaparaanan ng Diyos,
Alam niyo po, nung ako pinakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, mahal na Panginoon, salamat. Bakit? Kung hindi po nangyari ito ganitong buhay, hindi kita matatagpuan. Alam niyo po mga kapatid, at tunay po, lahat ng bagay, ang sabi ng banal na kasulatan, nagkakalakip-lakip, isa para sa kabubuti natin. Isang mabuting bagay pala ang pinahintulutan ng Panginoon lahat ng mga pagsubok sa buhay natin upang siya po'y mapapurihan. At tunay po mga kapatid, ako po'y nalulung sa lahat ng klase ng masamang bisyo, ang bisyo ng isang kalalakihan, paninigarilyo, pag-inom ng alak, magpamamariwana, pagsasyabu. Lahat po mga mahal ko ng masamang ugali na sa akin na po nagmumura, walang kabanalan, mahaba ang buhok. At na po ako po sa akin pong paghahanap sa aking mahal na tatay. Ako po, mahal kapatid, iniwan po ako ng aking mahal na tatay kalahating buwan pa lamang po. Ako po idinuduyan-duyan po na aking mahal na lola. At dahil nga po sa very busy aking mga tiyahin, ang aking mahal na lola, nasunog po ang aming bahay, naiwan po ako sa duyan. Puri natin pinakamamahal na Panginoon. Alam mo, isang kapitbahay, nakita po nasusunog aming bahay, nandun po ako sa duyan. Tunay po napakabuti ng Diyos. Ako niligtas ng ating mahal na Panginoon. Mayroon palang kaparaanan. Matatagpuan ko palang banal na gawain ng mahal na Panginoon. Ang sabi ng banal na kasulatan, nandun pa lang po tayo sa sinapupunan ng ating bahay bata ng ating mahal na ina. Ay pinili na tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay po na napakabuti ng Diyos. Matagpuan po ang gawain ito mga minamahal. Sa aking buong pamilya, ako lamang po ang nasave. Hanggang nadala ko po aking mahal na lola, aking mga pinsan, aking mga kaibigan, aking mahal na kapatid. Ang aking mahal na kapatid, isa na pong manggagawa sa dako ng Cebu City. Ako po ay nagpatuloy sa paglilingkod sa Diyos. Ang alak ko itong gawain ito po ay membro ng mga nasisiraan ng mga baliw sapagkat mga minamahal ko. Nung kami po ay nakatira sa dako ng Tondo, Maynila, uri natin pinakamamahal na Panginoon. Ako po ay pilosopong tao, barkadista. Halos lahat po ng lugar po sa dako ng Metro Manila ay aking pong napapasukan, aking pong napupuntahan dahil nga po sa aking masamang bisyo. Ako po ay naglalako, ako po ay drug pusher. Tunay po napakabuti ng Diyos. Isa pong kapatiran na nag-share po sa akin dahil nga po sa bisyo na yan, natuto po akong kumuha ng hindi po akin. Natuto po akong pumasok na bahay na hindi ko po bahay dahil po sa bisyo. Ang Tutuban Center Mall, ang Tutuban nung araw mga minamarilis po ng train, kapitbahay lang namin po yan sa dako ng Divisoria. Pinapasok po namin yan. Pinangnanakawan namin ng iba't ibang klase ng mga bakal para po sa aking bisyo. At tunay po na lumawig po ang aking buhay, naging magulo, napasama po ko sa iba't ibang klase ng mga tao, mga sa dako ng Maynila, hanggang ako nalulong sa drugs. At tunay po mga minamahal ko, noong time po na ako po ay napagtanto po akong sarili na ako po ay mababaliw. At tunay po na naghanap ako ng Diyos. Ang sabi ko, mahal na Panginoon, ayoko mabaliw. At tunay po napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kapatid po mga minamahal ng aking pong girlfriend nung araw mga minamahal, kapatiran po natin sa Jesus Miracle Crusade. Dinala po niya ako sa gawain, sa dako ng Sabarte, at tunay po na dito ko nakamta ng totoo pong pagbabago ng buhay. Ako po ay pagdalo ko po sa gawain hanggang sa dako ng Luneta Park, kami po ay pumunta. At tunay po, magmula umpisa po, pagpasok ko pa lamang sa gawain na ito po na lumuluhang aking luha. Grabing kagalakan. Ang sabi ko, anong nangyari? Bakit ganito na hindi naman po ako taong iyakin? Subalit, nung ako po'y pumasok sa gawain ito, tunay po na ako po'y tumutulong aking luha hanggang sa matapos. Alam niyo po, binalikan ko ang gawain ito, nandito ang Diyos, nagpatuloy po ako. At tunay po, nandito ang pagpapala, nandito ang pagbabago ng aking buhay. Alam niyo po, 3 dekada na ako naglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Hindi ko iniwan ang gawain ito at ako pinagpatuloy. Nagpatuloy po rin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Wala po kaming sasakyan, wala pa kaming bahay. At tunay po, ayan po ay dinugtong ng mahal na Panginoon, pinagkaloob po sa amin, sa ating pong at sa ating pong paglingkod sa Diyos. Ang link po natin mga minamahal ko, ang pagsunod.
at ganoon din ang pagpapakumbaba at pagpapasakop. Amen. Ito po ang link ng paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Huwag po tayong magmataas, tayo po magpasakop. At tunay po, ito ko po ay nakamtan, ako pinagpatuloy sa ating pinakamamahal na Panginoon. At nag-overtake po ang pagpapala. At tunay po ang Diyos, nakamtan namin ang kaligtasan, nakamtan po namin ang kapayapaan at kalayaan po na aking mga bisyo. Puri nating pinakamamahal na Panginoon, lahat ng bagay ay tutunay po na ang Diyos ang ating pong sandigan. Alam niyo po mga kapatid ko, kami po ay pumunta ng Cebu City. Hindi ko po alam ang lugar na yan. Subalit sa katawagan po natin pinakamamahal na Panginoon, ang aking beloved wife, hindi po niya alam yung kanyang panaginip kung bakit isang lugar. Isang lugar yung kanyang panaginip, yung pala, dadaling kami ng ating pinakamamahal na Panginoon sa dako ng Cebu City. Ako po ay ni-request po ng aking mga kapatid sa dako ng Cebu City, 2007, po rin ating pinakamamahal na Panginoon. Pumunta kami ng Cebu City. Tunay po mga minamahal, iniwanan ko aking bahay, iniwanan ko ang aking mga sasakyan, at tunay po, na ibininto ko po ang aking isang tricycle, mga minamahal, para lamang po ako makapunta ng Cebu City. At tunay po, mga kapatid, wala kaming bahay, wala kaming tahanan at tatatnan. Ang aking mga anak, dinala ko sa dako ng Cebu City dahil po sa gawain ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil po sa tawag po sa akin ating pinakamamahal na Panginoon, may bahay. Isa po akong manunugtog, mga kapatid ko, hindi ko po iniwan ito aking tungkulin. Ang unang gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon, ako po nasip sa gawang ito at the age of 14 years old, mga minamahal. Ako po'y tumugtog sa gawain natin pinakamahal ng Panginoon. Mag-16 years old ako sa dako po ng Indang, Cavite. At tunay po mga minamahal, ito po yung kauna-unang outreach sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil po sa aking first love sa ating pinakamamahal na Panginoon, ibinigay ko po ang aking buhay. At tunay po mga minamahal, sa aking pong paglalakbay sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, tunay po mga minamahal na ang Diyos ay totoo sa gawain ito, mga minamahal. Hindi po ako tumalikod, mga minamahal, hindi po ako minatulog sa kanyang kahabagan. Lahat po na aking hiniling, lahat po ng ang pangangailangan, ipinubad natin, mga Panginoon. Pumunta kami ng Cebu City. 40,000 lang aming pong pera, mga minamahal ko. Pumunta kami doon, wala kaming bahay. Alam niyo po, subalit, dahil nga po, ako po ay isa pong graduate po, mga minamahal, ng electronics, po yung pinakamamahal ng Panginoon. Ang aking negosyo, mga minamahal ko, at tunay po pinagpaan natin pinakamamahal ng Panginoon sa dako ng Cebu City. Nagkaroon po ako ng sasakyan, nagkaroon po kami ng bahay, pinagkaroon po kami natin pinakamamahal ng Panginoon. Ang aming renta, mga minamahal, halos umabot ng 100,000, 150,000 ang aming renta, mga minamahal, sa aming pong inuupahan, magiging po sa aming inirerentang bahay. Lahat po ng aming expenses, mga minamahal. Kailanman hindi ako pinabayaan ng ating pinakamamahal ng Panginoon. Alam niyo bang minamahal, 4 na beses po kong naroon sa gawain. Araw po ng Martes na sa gawain, araw po ng Miyerkules, araw po ng Webes, araw po ng Biyernes, Sabado, mga minamahal ko, practice. Halos po mga minamahal, yung time po namin nasa gawain na ating pinakamamahal na Panginoon. Subalit, tunay po ang pagkapala ng Diyos, mga minamahal. Nagsasarado po ako sa tuwing araw po ng gawain. 3 beses, mga minamahal, at tunay po mga minamahal ang aming mga renta. Ito po ay pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pinagkalooban pa kami ng ating pinakamamahal na Panginoon, isang bahay, dako ng isang subdivision. At tunay po na ang pagpapala ng Diyos ay binagyan pa ko ng isang sasakyan na ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay po, liyan po yan, mga minamahal ko, ay tunay na hindi nagpabaya ang Diyos. Alam niyo bang minamahal, ng pandemic, mga minamahal ko, kami po ay umuwi dito dako ng Pangasinan sapagkat nga po iniwanan po ang aming tahanan. Nabaha po ang aking 2 sasakyan. Dito po, mga minamahal, mayroon po akong isang jeep, mayroon po akong isang kotse, mga minamahal. Ito po ay nabaha nung tako po, yung pong bahan ng Undoy. Hindi ko po yan pinag-iinangan, mga minamahal ko, sapagkat ang tawag po sa amin ang pinakamamahal ng Panginoon sa dako ng Cebu. Almost 15 years old, 15 years kami po sa dako ng Cebu. Aking mga anak, 6 years, ang aking panganay, siya po ay grade 6 pa lamang. Subalit, kabagan natin pinakamamahal na Panginoon. Doon po nakatapos aking panganin anak. Kumuha po siya ng accounting at tunay po na napakapurihin ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat ganito, mga minamahal, ang ating paglilingkod sa Diyos, tunay po lahat ng bagay pinuprovide na ating pinakamamahal na Panginoon. So, nakatapos po sila sa kabagan natin pinakamamahal na Panginoon. Nung panahon ng pandemic, purin natin pinakamamahal na Panginoon, nag-decide kaming umuwi dahil nga po ayaw pa kami payagan. Subalit, sabi ko kay ating beloved Pati Pasid,
at iuwi kami ng Pangasinan sapagkat ang aming mga loved ones ay kailangan po namin ding makita. So napakabuti ng Diyos sa pagpapala na kami pumuli ay makauwi ng Pangasinan. Ang aming tahanan, pagdating po namin, ang matatand po namin sa loob ng 15 years, mga kapatid, at tunay po, nandoon po lahat ang napakalaking problema. Ang aming bahay, butas-butas, ang aming pong tahanan, pinamahayan po na ng klase ng mga kulisap, mga daga, ang aming pong mga appliances, lahat po ay sira. So balit napakabuti ng Diyos sa aming paglilingkod, mahal na Panginoon. Ibalik mo ang aming tahanan, mahal na Panginoon. At tunay po napakabuti ng Diyos. Yan po ay pinatayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pinalaki ng ating pinakamamahal na Panginoon. At aming bahay na butas-butas, ayan po ay nirepair ng ating mahal na Panginoon. Puri ng Diyos. Mahal na Panginoon, gusto naming dumalo sa dako ng San Carlos, mahal na Panginoon. Lagi po kaming nasisira ng aming sakyan. Tunay po, mahal na ating mahal na Panginoon, binigyan mo kami muli ng auto ng ating pinakamahal na Panginoon. Na tunay po na nandiyan po pagkabahan ng Diyos. Mahal na Panginoon, bigyan mo kami ng negosyo na kami po'y malayang makadalo. Binigyan kami ng ating pinakamahal na Panginoon ng magandang negosyo na kami po'y tunay po na malayong makapagdalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po ang paghiling ko sa Diyos. Ang sabi ko po sa inyo, yung pagpapasakop, yung pong pagtupad sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po ang aming pong sikreto. Ganon din po ang ating beloved pastor. Ang sikreto ng ating mga pastor, panalangin, pagluhod. Yun din pong itinuro sa amin, pagpupuri. Ang pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon, hindi ko rin po yan pinabayaan. Tunay po mga minawa sa aming bahay, kami pinagpupuri. Yan po yung sekreto ng paghiling ko sa Diyos upang tayo po patuloy na pagpalain natin ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po ang Diyos ay nagpapagaling. Tunay ang Diyos natin ay nagliligtas. Purihin natin pinakamalapan ang Diyos natin ay nagpapala. Purihin natin man ang Panginoon ang lahat ng kapurihan. Pagpapasalamat, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Amen. Kulang na palakpak yan, mga minamahal sa Diyos na buhay. Lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. God bless sa pinapatuloy natin po, beloved Elder Brother June Dumunduhan. Amen. At tayo po tuloy-tuloy na po mga atin na pong ibinibigay ang bupatong sa huling mapayag kanyang pasalamat sa ating mga Pinoon. Ating pong bilas Sir Heidi Aquino. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang unang pagbati at pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako rin po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating mga mahal na magulang sa mahal na Panginoon na atin pong inaalala ang mga naiwang turo at aral na ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at ganun din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nariyan din po ang aking pagbati sa buong Almeda family, sa lahat po ng beloved elders and workers na kapiling po natin sa mga oras na ito at maging sa inyo man po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po o datihan, ako po'y nagpapabot ng isang mapagpalang hapon na po para sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Una sa gintong pagkakataon na to na kanyang ipinagkaloob upang aking siyang mapasalamatan. Nariyan ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa bawat araw na taglay ko ang kalakasan at kaisa-isang buhay na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din po ang aking pagpapasalamat sa kagalingan po na ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat nariyan nga po mga minamahal, dati-rati po sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, ako po ay tinutubuan ng pantal-pantal sa buo ko pong katawan. Mula ulo po yan mga minamahal hanggang paa at kapag sobrang dami po yung lumabas, tunay na ako po ay nahihirapang huminga. During that time po mga minamahal, naranasan ko pong mag-take po ng gamot na reseta po ng mga doktor, ngunit nariyan lamang po yung pansamantalang kagalingan. Ngunit mula po nung ako'y gamitin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Ang kumpletong kagalingan po ay pinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din po, ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa trabaho po na meron ako, nariyan na nagpapasalamat ako sapagkat bagamat hindi pa po ako nakakapagtapos noon, nariyan na ako binigyan na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ng trabaho. Kaya lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din, ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga pag-iingat po sapagkat nariyan po na may mga times po na bumabiyahe po kami La Union, Baguio, and Ilocos. Bagamat may mga aksidente sa daan, ngunit
awit. Nariyan ang grabing pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Nakakauwi po ang iyong abang lingkod ng Thank you so much, Jesus. maluwalhati at ligtas. Ganon din po ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat din po sa aming buong pamilya, maging sa aming pong mga mahal sa buhay na nagtatrabaho po sa ibayong dagat na bagamat malayo po sila sa amin, nariyan palagi ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Hesus. Kaya lubos ko yung pinapasalamatan. Ganon din po, ako'y nagpapasalamat po sa lahat ng mga pagpapala, magmula po sa material, sa financial, sa physical, lalong pagpapalang spiritual na bagamat hindi po karapat-dapat sa patuloy na kahabagan lamang ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nagagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Tuloy po natin palapang na yun, mga minamahal. Praise the Lord. God bless. Pinapalampatong ating po Sister Heidi Aquino. At dito na po mga nagtatapos ang paging ng mga buhay pinagpalapatutuo. Amen. Saan man tayo pumaroon, mga minamahal, patuloy natin ibahagi ang kabutihan ng Panginoon upang sa ating mga kapwa mga minamahal ay sila po yung mga ligtas at malaman nila na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry mayroon palang buhay, totoong mapagmahal, nagliligtas na Diyos, walang ibang ating mahal na Panginoon Jesus. Amen. Tayo umawi sa ating mahal na Panginoon. Oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, saints of God march forward, bring the power of Jesus' name. Saints of God march forward, for Jesus is every the same. Hallelujah. Sons of God, March forward, for we are more than conquerors in His name. Sons of God march forward, bring the power of Jesus' name. He is it, and I'm the ivy. He is the power, and I'm the lead. Praise the Lord! Glory! I am the traveler, and He is the way. And He is the music. I am the lamp, and He is the flame. I am the flower, and He is the flame. I am the bride who takes His name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus is everything. Hallelujah. sons of God, March forward, for we are more than conquerors in His name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Praise the Lord! Amen. Mga minamahal, tayo po'y manatiling nakatayo ating sama-sama po ng awitin. Iyalan ko po ng choir para lamang sa ating pinakamahal na Jesus. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen.
Thank
1, 2, sing. Rejoice in the Lord always, and again I say, rejoice in the Lord always, and again I say, rejoice. The
sa amin. Masaya sa ating tungkulin, dumating man ang pagsubok, walang makapag-iwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Ikaw ang lakas sa amin. Masaya kami sa aming tungkulin, dumating man ang pagsubok, walang makapag-iwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo para sa lahat. Lugod kami sa pangalan mo, sumasamba sa iyo, O Diyos. Gaano man kalayo ang lalim, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Even praise God. Ikaw ang lakas sa amin. Masaya kami sa aming tungkulin, dumating man ang pagsubok. Hallelujah. Walang nag-iwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo para sa lahat. Luluhod kami sa pangalan mo, sumasamba sa iyo, O Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos,
tagapagligtas. Gaano man kalayo ang langit. Praise the Lord, praise the Lord. Pag-ibig mo para sa lahat. Lubog kami sa pangalan mo, sumasamba sa'yo, O Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos. Ikaw tagapagligtas. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa pangalan tumasamba sa'yo, O Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos. We worship the Lord. We praise the name of the Lord Jesus. Ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa pangalan mo, sumasamba sa'yo, O Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo para sa lahat. Ikaw ang aking Diyos. Ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Patuloy po tayo magpuri mga minamahal para sa huling awitin. Magsigap ang bawat isa. May babot natin sa Diyos ang ating taos-pusong pagpapasalamat. God is worthy of all praises that we have. Lahat ng bagay na papuri ay karapat-dapat sa ating mahal na Panginoon. Tayo natin dumalangin, dakilang Diyos na mabanal sa iyong pangalan na aming pinakamamahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, wala kaming nais sa buong araw, kundi ikaw ang pasalamatan, dakilain. Lahat ng gawa mo sa iyong buhay, aming dapat ipagpasalamat sa iyo. Tangi namin magagawa. Alam namin kami nagkukulang sa bawat oras, bawat segundo ng aming buhay. Ngunit alam din namin ikaw ay Diyos na mapagpatawad. Para sa aming mga kapatid at di pa nakadamay yung banal presensya. Pagpalay mo kami, mahal na Panginoon, kumilos kang mainam sa aming kalagitnaan, sa aming uling awitin, makarating nawa sa eternity at makapagbigay likod sa iyong kalooban.
Pagpalain mo kami lahat at aming sinasaway. Latag di mo yung hadlang kasaud. In Jesus' mighty name. In Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Amen, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah.
Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo, sa mga biyayang laging natatanggap ko. Di ko na masukat ang pag-ibig mo, yan buhay ko ay alay sa'yo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na salamat din sa dugo ng iyong kordero na nabuson sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say that gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart has to express. So I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Amen and amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin na napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Glory to God. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At muli, ako ibumabati sa magandang hapon na po sa ating mga bisita, ating pong beloved viewers. Welcome po kayo sa ating pong Sunday General Worship Service, ang ating pong ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Ito yung pinanguna po natin mong ginagalang minamahal na Evangelista, ating beloved Evangelist Welde Estrada Almeda. Pumalakpak po muna ng lahat ng mga anak ng Diyos. Amen. Praise the Lord. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Welde Estrada Almeda. At ganyan po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Cumon Almeda. Sa ating mga beloved workers, good morning po, ay good afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Lahat ng gustong pagpalain, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo dadako mga minamahal sa sunod na bahagi ng ating pong pagpupuri sa buong araw nito, ang pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob na ikasampung bahagi at mga handog. Napakahalaga po na ito ating pong malaman ito at ating ma-remind from time to time ang bawat isa, that sapagkat ito'y hindi lang ito haka-haka, kundi na lumalakip ang kapangyarihan ng Diyos sa bawat salita ng ating mahal na Panginoon. Amen? Sabi dito sa Aklat ng Deuteronomio, Kabanata 8, talatay 10 hanggang 11, italon sa 17 hanggang 18. Sabi diyan, at kakain ka at mabubusog ka at iyong pupurihin ang Panginoon mong Diyos dahil sa mabuting lupain na Kanyang ibinigay sa iyo. Mag-ingat ka na baka iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos sa hindi mo pagtupad ng Kanyang mga utos at ang Kanyang mga katulan at ang Kanyang mga palatuntunan na aking iniutos sa iyo sa araw na ito. Baka iyong sabihin sa iyong puso, ang aking kapangyarihan at ang lakas ng aking kamay ang siyang nagbigay sa akin ng kayamanang ito. Kundi iyong alalahanin ang Panginoon mong Diyos
sapagkat siya ang nagbigay sa iyo ng kapangyarihan upang magkaroon ng mga kayamanan, upang kanyang papagtibayin ang kanyang tipan na kanyang isinumpa sa iyong mga magulang, gaya nga ng araw na ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ito po yung mga minamahal katotohanan na katotohanan, sapagkat kadalasan kapag tayo na po mga minamahal ay nakakakilala sa ating mahal na Panginoon, sometimes some of us are of course praying, pagpalain, pero habang humahaba ang araw at buwan, taon sa ating paglilingkod at atin nang natatanggap ang mga pagpapala, unti-unti namang nawawala at nagdi-depreciate yung ating usapan. Kausap natin diyan ang ating mahal na Panginoon. Some of us, mga minamahal, ay nagsasabing, mahal na Panginoon, kapag ako'y pinagpala mo, ako'y magtatapat, ako'y maglilingkod, ako'y aking bibigay, aking kasabong bahagit mga handog. Pero habang tumatagal, mga minamahal, nakakalimutan natin ito. The word is nakakalimutan. We tend to forget. Ating mapakalimutan yung ating mga unang gawa kung saan tayo po'y pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Ang ilan, maaaring sasabing, urgent kasi brother may gastusin talaga kaya kailangan magalaw hindi ganon mga minamahal. Ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, kung ikaw ay may urgent, kung ikaw ay mayroong gastusin na napakahalaga, the more na dapat magtapat ka. Bakit? Sabi ng Biblia, kapag ikaw ay nagtapat, bubuksan niya ang dungawan sa langit at ihulog ang isang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. Di kayang-kaya mong bayaran kung ano yung pinasinasabi mong pagkakagasusan. Amen? Kaso ang nangyayari, mga minamahal, we solve problems base sa ating kakayahan at unawa. Nakakalimutan natin ang salita ng Diyos. Nakakalimutan natin na ang Diyos nating pinaglilingkuran ay makapangyarihan. Nakakalimutan natin ang ating Diyos nating sinasamba sa buong araw na ito, mga minamahal, is able to provide the needs of His children. Amen? Amen? Kaya nga sabi ng Biblia, mga minamahal, mag-ingat ka. Baka makalimutan mo ang Diyos. Makalimutan mo yung pangako. Magmalaki ang iyong loob, isipan. Sasabihin mo dito, kasi meron naman, pinagtrabaho ko naman to Amen? Sabi ng Biblia, mga minamahal, Diyos ang nagbigay sa'yo. And even the skill, sabi niya, ang even kapangyarihan or the skill for you to earn money. The learnings, the strategies that you do. Lahat yan ang sinasabi ng Biblia galing sa ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Maaaring magsabi ang ilan, brother, itong aking ginagawa naman ay hindi masama. Magbabayad lang naman ako ng utang at aking mga gastusin sa bahay. Sige, sa totoo lang, wala din naman masama na ikaw ay magbayad ng iyong gastusin. Amen? Pero parating sinasabi ng mahal na Panginoon, nung nagtanong minsan ng kanyang mga tao, mga nakaaligid sa kanya, sabi niya, marapat ba na magbuwis kay Cesar? Sa totoo lang, wala namang masama sa pagbubuwis. Amen. Pero ang sabi ng mahal na Panginoon, ibigay ninyo ang para kay Cesar, ngunit ibigay ninyo ang para sa Diyos. Anong ibig sabihin niyan, mga minamahal? Hindi niya sinabing huwag kang magbayad. Hindi niya sinabing huwag kang gumastos ng gusto mong kakainin dahil kailangan mo. Amen? Pero ang sinasabi niya, mga minamahal, ibigay mo muna ang para sa Diyos. Same thing nung babaeng bao. Sabi sa kanya, sabi ng propeta ng Diyos, pagawa mo ko ng tinapay. Sabi ng babaeng bao mo minamahal, huli na nga ito, kaya kami namumulot ng patpat para aming iluto at huling pagkain na namin ito at kami na ay mamamatay. Sabi ng propeta ng Diyos, magluto ka ng kung ilang gaano kadaming gusto mo. Basta't ang sinasabi ko, bigyan mo muna ako ng tinapay. Ang nangyari, mga minamahal, binigay niya yung mga minamahal, hindi tumigil ang pagpapala sa babaeng bao. Bakit? Inuna niya ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! At tayo po, mga minamahal, ay maaring sometimes
talagang kailangan paalalahanan, kagaya ng ating mga kapatid, nagpatotoo, talagang paalalahanan talaga. Amen. Sa dami ng pagpapala na natanggap natin, ay nagagawa pa rin nating galawin ang para sa mahal na Panginoon, ay talagang mapapaalalahanan talaga tayo, mga minamahal. Amen? Ngunit alam na natin ang katotohanan na yan. Ang mga totoong Kristiyano takot na takot magkasala sa bagay na yan. Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, nagagawa natin ang bagay because we are pushed to do so. Pero sabi ng Biblia, kung ginawa mo yan, lalo ka mapapahama. Ibalik mo ang para sa pagliligo sa marapin. Alalahan mo parati na lahat ng meron tayo galing sa Diyos. Amen? At iyon ang dahilan kung bakit natin ipinapaliwanag from time to time ang pagbibigay ng ikasapung bahagi at mga handog. Unang-una, sabi doon sa Malakias 3, kabanata 7 hanggang 10, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mga ugbo. Ngunit yung sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo'y nagsumpa ng sumpa sapagat niyo ko ninakawan sa makatuwid bagay itong buong bansa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Alam natin ang verse na yan, memoryado natin. Pero tayo ba, mga minamahal, is willing to do? Willing ba natin gawin ang sinasabi ng talatang yan? Na dapat ibigay ang ikasampung bahagi at handog sa Diyos. Amen? Ang Diyos ay talastas bawat laman ng puso ng kanyang mga anak. Hindi tayo pwedeng makapagsinungaling sa mahal na Panginoon. Amen? Hindi tayo ibang relihiyon na kinakailangan itatara sa iyo. Magkano sweldo mo, dapat ganito ka. Kung hindi, ikaw ay absent. Hindi ganon ang ginagawa ng Jesus Miracle Crusade sa pangunang pangaral ng ating ginagamit ng Malabag sa Estrada Almeida. Ang ginagawa natin, ipinapaliwanag natin ang salita ng Diyos. Amen? At Diyos mismo ang hihipo sa ating mga puso, mga minamahal. Makikita natin ang pagkakaiba ng sumusunod at ang hindi sumusunod. At doon yung malalaman, mga minamahal, na dapat pala ang isang anak ng Diyos sumusunod sa salita ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, ikasampung bahagi at handog. Ang ikasampung bahagi, ito yung tithes. 10% of all the blessings that we receive, ating parating nasasabi yan. Napulot mo man yan, ibinigay ng kaibigan mo man yan, pinagtrabahuan mo man yan, pinadala ng iyong mahal sa buhay, maging yan ay anihin ng inyong gulay, inyong hayupan, lahat ng pagpapalang darating sa iyo. Ang ikasampung bahagi, ang tawag dyan, tithes. Banal yan sa harapan ng mahal na Panginoon. Huwag mong gagalawin yan. Amen? Pero kung titignan nyo yung talata 8-9 ng Malakias 3, may kasama yung tinatawag na tithes. Tithes and offering. Meron tayong tinatawag na handog. Nung nagtanong ang mga anak ng Diyos sa Malapastor, Malapastor, ang tithes namin 10%. Magkano naman ang ibibigay namin para sa aming handog? Sabi ng Malapastor, ang pinakamababa, tapatan mo ang iyong tithes. So another 10%. Kaya doon na ipinanganak yung standard of foundational truth teaching ng Jesus Miracle Crusade na 20% giving. Meron tayong binibigay, mga minamahal. For example, ang ating 10% ang ating tithes, another 10% sa ating handog. Pinakamababa yan. So for example, tayo nakatanggap ng 1,000 times 0.2 sa ating calculator. And that is lalabas dyan siyempre 200. Kung 1,000 ang natanggap mong pagpapala. Kung 100, di sige, 100 ang natanggap mong pagpapala times 0.2, that is 20 pesos. Amen? 10 lang na natanggap mong pagpapala. Di sige, 10 times 0.2, 2 pesos. Amen? Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Ganun lang yun. Hindi tayo after sa 200. Amen? Kasi minsan, ang ilan na sila yung natitisot, kinukuhanan ako ni Brother Jobe ng 200. Hindi po, mga minamahal. Amen? Unang-una, hindi po yan sa amin. Amen? Ang ating mga beloved workers, ating beloved preacher, binigyan lang ng kapamahalaan, pangasiwaan ang mga bagay na yan.
Amen? So that's why tayo nagbibigay dahil ginagamit yan pamamalakayan sa salita. Kung walang nagbigay noon, nakarating kaya sa atin dito sa San Carlos ang salita ng mahal na Panginoon, hindi tayo makakakilala sa katotohanan. Hindi gagaling ang karamdaman mo. Hindi mo makikilala ang mahal na Panginoon. Bakit? Wala nag-share sa iyo. Maring may magsabi sa iyo, nakakarinig ka ng pangangaral, pero hindi buong-buong katotohanan. Ang ilan, matagal na sa relihiyon, pero hindi gumagaling sa karamdamang kanser. Pero nung dumating dito, mga minamahal, nakakilala sa mahal na Panginoon, narinig lang sa pagsasounding. Yung pagsasounding itself, gastos yan. Saan gagamitin yan, mga minamahal? Saan kukunin yan? Sa mga Kristiyanong pinagpala. Kapag sila nagbibigay ka sa bahagi at handog, mga minamahal, at yun ay ginagastos upang maabot natin ang mga kaluluwa na hindi pa nakakilala sa ating mahal na Panginoon. Maaring ang ating mga loved ones themselves, sila rin po ay makakilala kung tayo po ay nagtatapat. Bakit? Sa sabi ng Biblia, ang pagbinigay natin ng ating kasapong bahagi at handog, tayo daw po mga minamahal ay pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Anong sabi ng Biblia, mga minamahal? Sabi ng talatang 10, dalihin nyo ang buhay kasapong bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin nyo ko ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na mahugbo. Kung hindi ko bubuksan sa inyo tungawan sa langit at iulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Kailangan mo lang magbigay ka 10 bagay handog, 20%. Amen? So kapag ibig sabihin 10, sige, times 0.2. 2 pesos, sige lang. 10 lang eh. Pero tingnan nyo mga minamahal, sino ang mabubuhay sa 10 piso? Amen? Yung kuryente lang, yung ating mga pagkain lang, bigas, yung ating mga damit, pansabon, lahat. Ikwintahin mo lang yan because lahat yan ay ginabigay ng Diyos. Amen? Magkano yan? Huwag mong sabihin 10 piso lang yan. Amen? Ang pinag-uusapan natin mga minamahal, yung gross. Pag dumating sa iyo ang pagpapala, ang sabi naman, ika-10 bahagi handog mo, ibigay mo sa mahal na Panginoon. Kaya kapag dumating sa iyo, mga minamahal, ay 10 piso, walang problema, times 0.2. Gusto mo 10 piso, hindi sige. 2 pesos, bigay mo, huwag kang mahiya. Amen, kung yan talaga dumating sa iyo, pagpapalain ka ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero, kapag dumating sa iyo ay 1,000, huwag mong ipagkait ang 200 mo. Kapag dumating sa iyo 1,000,000, huwag mong ipagkahit ang 200,000 pesos. Amen? Kung ikaw, mga minamahal, ay talagang, ikaw talagang nandun, mga minamahal, talagang grabing pinagpala. The more you give, the more you will be blessed. Dahil ang sabi ng Biblia, pag tayo nagtatapat, doon natin nakikita ang kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Atin na pong hawakan yung ating pong may kasapong bagay handog at ito'y panalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother Saldi Di Guzman, upang ito po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo natin dumalangin, mga minamahal.
the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, lahat ng gising na gising, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Akin po iniling mga minamahal. Tayo po natin tumayo. Tayo natin tumayo bilang paggalang salita ng Diyos. Dahil ito po minamahal mga aral, ating beloved Lord and Preacher, beloved brother Buboy Nira. Amen. Praise the Lord. God bless you, my brother Job. Sir, beloved elderly. Let's pray. O budakila at mapagpala naming Diyos sa manaming sa langit na minapakabait at pinagmamahal na Panginoon Jesus, muli sa maghapon ang aming tao sa puso at marubdob na pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba ay aming pinapaabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin, pang sama-samang makarating na maluwalhati sa lugar na ito, pang sasamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat po mahal na Panginoon sa unang yugto, ang mga nagawain nilang isan, ang aming mga pagpupuri, na pakinggang mga patotoo, awitin ng mga awit, minsan ang pang ipanadama sa amin, yung napakatamis na presensya, pagbibigay na may katapatan, patuloy, sinusunod ng lahat ng mga anak, at muli, pag-aralan namin yung mga salita. Ngunit kami munang lahat inarito ay nanagluhod, humihingi ng kapatawaran sa lahat namin nagawang mga kalikuan, pagkakamalit, mga pagkakasala. Patawad po, hugasan mo kami sa aming makarumihan ng banal na dugo, bago sa krus ng Kalbaryo. At sa unat earn prayer ng aming dearly beloved Pastor Evangelist Wildy Almeida, Assistant Pastor Lina Almeida, aming sinasaway ang mga demonyong hadlang, demons of doubts and unbelief, cast out in the mighty name of Jesus, anoint thy word, O Lord, in Jesus' name, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Palakpakan natin na malakas ang ating mahal na Panginoon, maminamahal. Tayo po'y makaupo. Isang mapagpalang hapon ang impinapaabot sa lahat ng mga narito, our dearly beloved visitors na aming kapiling at aming mga manunood sa live webcast sa YouTube at Facebook, sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders, ating minamahal na mga kapatiran, and siyempre po, we give double honor and respect, and we always remember and cherish their blessed memories and teachings of our dearly beloved Pastor Evangelist Wildy Almeida, Assistant Pastor Lina Comon Almeida, at atin din pong pinapabot ang ating pagbati na may pagmamahal sa kanilang butihing mga anak, mga apo at mga manugang. Amen. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati, muli nating pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, sa ating napakabait, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Bago ko makalimutan, last Sunday pa, medyo kakaiba po ang ating aura. Talagang pinagpala po yung ating mga group na nag-ayos ng ating bahay-sambahan. Amen. Napakaaliwalas. At we appreciate yung inyo pong mga effort at lahat ng mga ideas na talagang napakaganda ng ating bahay-sambahan. Amen. Praise the Lord. Purihin ng ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon dahil siya po nagbibigay sa atin ng talagang mga talento upang ang the best na ating maibigay sa ating mahal na Panginoon ay siya nawa. Amen? Amen. Praise the Lord. At sa hapong ito, sa hindi na pagtatagal, bilis umikot ang orasan, atin pong pag-aralan, balik tayo sa basic, maminamahal. Atin pong pag-usapan ang patungkol po sa mga deceiving idols. Ito po yung mga kinakasangkapang pamamaraan ng dyablo upang ang mga Kristiyano hindi makahalata. Sila pala ay nahulog na sa bitag ng dyablo. Kaya nagkukos ng panlalamig, panlulupaypay, walang gana na magsasagawa ng kanilang tungkuling espiritual, ni pumalakpak, nahirapan tayong pumalakpak, ni pagtaas ng kamay, nahirapan tayong magtaas ng kamay upang sumang-ayon sa lahat ng ating pinag-usapan dito sa harapan, na kung wala ito, hindi sana tayo gumaling sa ating karamdaman. Hindi sana nagbago ang ating buhay. Hindi sana natin tinanggap ang masaganang buhay. Ngayon, maminamahal, na pinasagana na tayo, hindi natin nababantayan na ang demonyo
ay maraming taktika upang ikay mahulog sa kanyang bitag. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya sabi ng Hosea, chapter 4, verse 6, at pakihanda ng Leviticus 26, talatang 1, at Leviticus 19, 4. Ang sabi diyan, maminamahal, habang babasahin natin yan sa Tagalog, my people are destroyed for lack of knowledge. Ang aking bayan, ang aking mga anak, ang aking tao, ang aking buong sangkatauhan na naniniwala sa akin at hindi nagbabantay sa kanilang mga sarili ay napahamak ng dahil sa hindi pagbabantay. Kindly, basa sa mga talata. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Hosea, Kapitulo 4, ang talata po ay 6, ganito po sinasabi, ang aking bayan ay nasira dahil sa kakulangan ng kaalaman, sapagkat ikaw ay nagtakwil ng kaalaman, akin namang itatakwil ka upang ikaw ay huwag maging sarserdotiko, yamang iyong nililimot ang kautusan ng iyong Diyos, akin namang kalilimutan ang iyong mga anak. Leviticus 26, talatang 1. Magtulungan po yung ating mga kapatid. Amen. Dito po sa Leviticus ng kapital 26, talatay 1, huwag kayong gagawa para sa inyo ng mga Diyos-Diyosan, ni magtatayo kayo ng larawang inanyuan o haligi, ni huwag kayong maglalagay ng batong inanyuan sa inyong lupain, upang inyong yukuran yaon, sapagkat ako ang Panginoon ninyong Diyos. 19 verse 4, pakibalik sa versikulo 19 o chapter rather, 19 verse 4. Amen. Dito po sa Leviticus ang kapital 19, talatay 4, amen. Huwag ninyong babalikan ang mga Diyos-Diyosan, ni huwag kayong gagawa para sa inyo ng mga Diyos na binubo. Ako ang Panginoon ninyong Diyos. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung inyo pong mapapansin, maminamahal ang talatang ating binasa, yung huli na binanggit, huwag ninyong balikan. Sinabi rito, paki-flash nga sa Tagalog, yung Leviticus 19, talatang 4. Sabi rito, maminamahal, turn ye not unto idols, nor make to yourself molten gods. I am the Lord your God. Sa Tagalog, huwag ninyong babalikan ang mga Diyos-Diyosan. Huwag kayong gagawa para sa inyo ng mga Diyos na binubo. Ako ang Panginoon ninyong binubuo. O hindi natin alam anong Tagalog to. At di ang Panginoon, ako ang Panginoon ninyong Diyos. Ito maminamahal. Maraming taktika ang diablo ngayon. Lalo na itong kanyang kapanganakan na ating siniselebrate buong mundo. Alam natin, hindi naman talaga tiyak at tradisyon na o atin ang sinusunod. Nakiisa tayo dahil mas nagpapahalaga tayo nitong Kapaskuhan, kapanganakan ng ating mahal na Panginoon. Marami pong mga deceiving factors na pati ang mga Kristiyano ay nadideceive. Tayo po'y nalilinlang. Tayo po minamahal ay na hulog sa bitag. Ika nga. Alam natin maminamahal na napakaraming pamamaraan ang diablo upang tayo po'y muling ibalik sa dati nating pagkatao, sa dati nating pinaniniwalaan. Ngunit hindi pwede pahihintulutan ng mga mangangaral, mga nangangasiwa. Kung tayo po'y nagmamasid sa mga pangangaral ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, sa telebisyon tuwing Sabado ng madaling araw o Linggo ng madaling araw, nariyan ang kanilang mga pagpapaalala. Sabi nga maminamahal ng Efeso 6:11, beware of the wiles of the devil. Mag-ingat tayo sa mga taktika ng demonyo.
Dahil ang demonyo ay pumarito. Sinabi ng John chapter 10 verse 10, upang pumatay, nakawin ang iyong pananampalataya. Amen? Iligaw ka. Satan comes to kill, to steal, and to destroy. Kaya ito po ang dapat bantayan ng mga anak ng Diyos. Palakpakan muna natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Alam natin ang 10 utos. Exodo 20, talatang 1 hanggang 6. Huwag kang gumawa ng anumang inanyuang larawan. Huwag mo silang yukuran. Huwag mo silang bigyan ng pansin. Dahil ang ating Diyos ay Diyos na mapanibuguin. He's a jealous God. Ano pa, maminamahal? Ang sabi ng unang Pedro 5:8, Satan is like a roaring lion, seeking whom he may devour. Siya'y palaging gumagala, gumagawa ng pamamaraan upang ang ating pananampalataya, pagtitiwala sa Diyos ay alisin. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kayo na magbasa ng mga talata na yan dahil lagi na nating binabasa. At katunayan diyan, ano po ang unang-una nating mapapansin kapag papasok na ang bare months, lalo na kapag Disyembre na? Yung pulang hat, kalo, yung malaking tao, amen? At yung mga awitin na nagtatago-tago sa mga Christmas tree, amen? Praise the Lord. Siguro natutukoy na ninyo. Ang ating Diyos ay pinapalitan ni Santa Claus. Di po ba, maminamahal? Kung inyong napapansin, aliw na aliw ang mga bata, aliw na aliw ang mga kahit matanda. Well-known yung North Pole. Doon daw nang galing si Santa Claus. Pinapalitan, dinadaya ang ating murang kaalaman. Pinapalitan, imbis masintro ang ating pagsamba sa Diyos. Nang sabi ng Juan 4:24, sambahin siya sa Espiritu at katotohanan dahil ang Diyos ay Espiritu. Ang ginawa ng tao, ang ginawa ng mga inventor, naggumawa ng Santa Claus. At may pinagmulan pa doon sa North Pole. At kunwari pa, ito'y naghihila-hila ng mga kung anong mga gift. Pati yung ating mga anak, yung kalo na kanilang kinakalo, maminamahal, medyas o ano paman, ang mga pamamaraan nila para ma-divert ang ating isipan. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord! Mayroon nga isang elder maminamahal doon sa Surigao, nagtanong, Kuya, bawal palang Santa Claus? Imagine yung elder na. Bawal pala. Hindi na alam. Tayo pa kaya? Huwag tayong magmaang-maangan. Huwag natin sabihin, alam natin lahat. Alam na natin. Kung alam mo pa, kung alam mo na, didisin sana, hindi ka na nakikipamatok dyan. Hindi ka na sumasang-ayon dyan. Amen? Amen? Pumapalakpak ka pa nga kapag kumakanta na yung paboritong kumakanta diyan at pinapakita na yan. Amen? Dahil sa mga bagay na yan, ikinukonsidera ang lahat ng tao, pati mga Kristiyano, na sila pa rin ay sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya sabi ng ating binasang talata, ni gumawa ng anumang nianyawang larawan, mga batot, semento, kahoy, na pagkatapos silang gawin ang kahoy, yung kanilang mga sobra, ginawang panggatong, anong klaseng Diyos ang kanilang ginagawa? Ito po, minamahal, ay mga lalang at gawa ng dyablo. Dahil sa mga Kristiyano, buong akala natin, alam na natin lahat. Pero mayroon pong ganun na klase na mga pandideceive, panlilinlang ng kalaban. Ano maminamahal para sa mga Kristiyano? Hindi lamang yan maminamahal. Kung inyo napapansin, kaya bakit pinarusahan ng Cebu? Pinalitan nila
ang ating mahal na Panginoon ng ninyo. Pinapaliit naman. Amen? Mayroong itim, mayroong maputi, mayroong kung ano-anong mga pinaglalagay at pinapalitan talaga. Ginagawa na nila, sinasamba pa nila. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. Kaya yan, maminamahal, ang dapat mong malaman. Ngayon, ang tanong, anong ibig sabihin yan, ating beloved OP? Kami ba ay sumasamba din diyan? Kaya sabi ko nga sa inyo, maminamahal, dinadivert ng demonyo sa kaisipan ng tao, sa kaisipan ng ninuman, lalo na sa mga Kristiyano, dahil may mas malalim pang dapat intindihin at unawain ng mga Kristiyano. Ano po yan? Alam niyo, maminamahal, dinadivert ng kalaban, hallelujah, na buong akala mo, ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan lamang na gawa ng kamay ng tao, ng ating nakikita, ay yun lamang ang ipinagbabawal ng ating mahal na Panginoon. Hindi po. Sa mga Kristiyano, ito, makinig tayong lahat. Kapag ikaw, hallelujah, ay mas mahalaga na sa iyo ang iyong anak, ang iyong ina, ang iyong tatay, ang iyong lulo at ang iyong lula, mga alagang hayop, iyong trabaho, ari-arian, bahay, pilak o ginto, lahat ng bagay na nag-divert sa iyong isipan at sa iyong puso na mas mahalaga pa sa iyo, nagkukonsidera yan, maminamahal, na ikaw ay you are idol worshiper. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bakit? Ang sabi mismo ng banal na kasulatan, pakibasa po ang Matthew chapter 10 verse 37. Maliwanag po dito, maminamahal. Kaya ating inisa-isa ito dahil hindi natin nababantayan. Ang buong akala natin, malawak na ang ating pinag-aralan, malayo na ang ating kalamang espiritual. Pero balikan natin itong mga bagay na nagpapalugmok sa bakit nanlalamig ka ngayon, bakit umaatras ka ngayon, bakit nawawala ka sa iyong paglilingkod, sa iyong focus patungong langit at buhay na walang hanggan. Kindly, basa. Praise the Lord. Amen. Ganito pagkakasabi, ang umiibig sa ama o sa ina ng higit kaysa sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. At ang umiibig sa anak na lalaki o anak na babae ng higit kaysa sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Palakpakan po natin ang ating malapay. Hindi po ako may sabi niyan. Ang Biblia mismo. Kaya nga ang sabi ng Biblia, my people are destroyed for lack of knowledge. Ang aking bayan ay nadaya. Painan tayo ng mga Santo Niño. Painan tayo ng Santa Claus. Ano pang ipapain sa atin, maminamahal? Hallelujah! Diyan sa Quiapo, itong January, kasunod na buwan, papalitan ng maitim na napakalaking ribulto, yung Nazareno. Kinuha pa naman yung pangalan, Jesus Nazareno. Madidisip ka talaga. Kaya nga, ipinapaalam sa atin ang mga bagay na ito upang ikaw pagdating ng mga araw na yan, makarating ka man sa Cebu. Amen. Dumating man ang December, dumating man ang Enero, sabihin mo na sa mga dibuto, sabihin mo na sa mga kamag-anakan mo, yang mga bagay na yan ay patungong impyerno. Dahil kung ating babasahin ang banal na kasulatan, mismo ang Biblia nagsabi sa 9:20 ng Revelation, ang mga sumasamba sa mga Diyos-Diyosan, mga inanyuang larawan, mga batot, semento, hallelujah, sa India, sa lahat ng dato sa buong mundo, may mga sinasamba silang buwan, stars, mga bata, anumang mga inanyuan, maminamahal, na kanilang iniisip na kanilang Diyos, ginagawa na nila, maminamahal. Purihin ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Pati nga, ang ina sa laman ng malapil, si Mama Mary, dyan sa Manawag. Tingnan nyo, malapit lang dito sa atin. Nadidisip ang mga Kristiyano. Nakapagtataka sa isang Kristiyano, bautismado sa tubig sa pangalan ni Jesus, taga Jesus Miracle Crusade, babalik doon sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Pero marami. Kaya huwag mong sabihin, alam mo na.
Alamin mo, search the scriptures for in them you think you have eternal life. Because they are the which testify of me. Sabi ng mahal na Panginoon. Kaya ating aralin ng mainam ang salita ng Diyos. Huwag niyong sabihin, alam na namin yan. Alam ko na yan. Malawak ng aming pinupuntahan. At nandun na sa space ang aming pinag-uusapan, pinag-aralan. Bakit kami ibinalik? Yung ginagawa mo ngayon eh. Yung ginagawa natin ngayon, maminamahal. Ano bang sinasamba natin? Trabaho? Pagdating ng Miyerkules, hindi natin maiiwanan. Pagdating ng overnight, ayaw mo ang overnight dahil may pasok ka kinabukasan. Amen? Sabihin pa, ang beauty mo mawawala, malulusyang ka, kaya huwag ka mag-overnight. Hindi natin alam, maminamahal, unti-unti tayong, hallelujah, hinahatak sa ibaba ng kalaban. Unti-unti tayong winawala sa ating focus. Maraming pamamaraan ng dyablo, hallelujah, para ibalik tayo sa ating dating pagkatao. Pero huwag tayong maminamahal, hallelujah, magpagabi. Huwag tayong maniwala, basta-basta karagadaga. Alamin natin na ang mga bagay pala na ito, hallelujah, na nangyayari sa iyo. Bakit ka nalalamig, nalulupay-pay? Kapag artista ang dumarating, kapag mayor ang dumarating, presidente ang dumarating, pag humalakhak ka, pag pumalakpak ka, pag nagtaas ka ng kamay, abot, tainga. Pero sa mahal na Panginoon, pag araw ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, nagbababling na ang song leader, nagpapalakas na ng mga salita, ang mga tumatayo sa pulpito, baliwala sa iyo. Kapag hindi mo ginawa ang mga bagay na yan, mayroon ng inaidulo ang iyong sarili. Hindi ka na nakikinig at sinusunod. Hallelujah, ang mga anak ng Diyos na nagpapagamit dito para ikay palakasin. Ang iyong mga mangangaral, ang nangangasiwa sa iyo. Dahil lagi na tayong pinapalalahanan ng ating dearly beloved pastor na darating ang mga araw ng mga panganib. Mapanganib ang araw nitong huling araw na ito. Huwag kayong magpadaya. Huwag tayong magpadaya. Bakit ka pinapalakpak? Pagka may nakapuntos ang mga mangangaral, ang mga nagpapatotoo, dahil sumang-ayon ka, ang pinapalakpakan mo, ang Diyos na gumawa sa patotoo. Ang Diyos na gumawa ng preaching. Ang Diyos na nagbigay ng talento sa ating mga awit, mga manunugtog, kaya napapalakpakan mo, napuri mo ang ating Diyos. Hindi yung tumatayo. Hindi yun nag-testify. Alalahanin mo, alalahanin natin lahat. Ang ating iniidulo kapag nandito tayo sa gawain na malapayon, walang iba kundi ang ating Diyos na Espiritu. Walang laman, walang buto. Tulad ng hangin, nararamdaman mo. Tulad ng dew. Tulad ng singaw, nakikita mo. Hallelujah. Ganun ang ating mahal na Panginoon. Kapag nakita mo na may mapupuspos na, mayroon na nakaramdam ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon, nararamdaman mo kung ikaw ay may Espiritu pa ng Diyos. Kaya magsumikap ka, lumuhod ka, huwag kang manood. Huwag mong paliwalain ang mga kumakanta dito, tumutukan. Ang nagsusong leader, umiiyak na sila dahil naramdaman na ang presensya ng ating mahal na Panginoon. Yan ang dapat mong atupagin para huwag kang manlamig, huwag kang manlupaypay. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Pagibasa. Dito po sa Romans chapter 1 verse 18 up to 28, kindly. Hindi ko na pinabasa yung Exodus chapter 20 verse 1 up to 6. Lahat kayong ayon yung basahin, pumunta kayo dito sa may left side facing the stage. Andoon yung Exodus chapter 20 verse 1 up to 6. Mabasa ninyo. Kindly, basa. Amen. Dito po sa aklat ng Romang Kabanatay 1, ang talatay 18 hanggang 28. Sapagkat ang puot ng Diyos ay nahayag mula sa langit laban sa lahat na kasamaan at kalikuan ng mga tao, na mga sinasawata ang katotohanan ng kalikuan. Sapagkat ang nakikilala tungkol sa Diyos ay hayag sa kanila, sapagkat ito'y ipinahayag ng Diyos sa kanila. Sapagkat ang mga bagay niyang hindi nakikita, buhat pa ng dalangin ng sanlibutan, ay nakikitang maliwanag, sa pagkatanto sa pamamagitan ng mga bagay na ginawa niya, maging ang walang hanggan niyang kapangyarihan at pagka-Diyos, upang sila'y walang madahilan. Sapagkat kahit kilala nila ang Diyos, siya hindi nila niluwalhati nilang tulad sa Diyos, ni pinasalamatan,
kundi bagkus ni walang kabuluhan sa kanilang mga pagmamatuwid at ang mangmang nilang puso ay pinapagdilim. Ang mga nangagmamarunong ay naging mga mangmang at pinalitan nila ang kaluwalhatian ng Diyos na hindi nasisira ng isang katulad ng larawan ng tao na nasisira at ng mga ibon at ng mga hayop na may 4 na paa at ng mga nagsisigapang. Dahil dito'y sa karumihan ng mga pita ng kanilang mga puso, ay ibinigay sila ng Diyos sa kahalayan upang alisan nila ng puri ang kanilang mga katawan sa kanilang sarili. Sapagkat pinalitan nila ang katotohanan ng Diyos ng kasinungalingan at sila'y nagsisamba at naglingkod sa nilalang kaysa lumalang na siyang pinupuri magpakailanman, siya nawa. Dahil dito'y ibinigay sila ng Diyos sa mga mahalin na pita, sapagkat pinalitan ng kanilang mga babae ang katutubong kagamitan niyaong nalalaban sa katutubo. At gayon din naman ang mga lalaki na nang iwan na ang katutubong kagamitan sa mga babae, ay nangagninga sa kanilang karumihan ng pita ang isa't isa, na gumagawa ng kahalayan ang mga lalaki sa mga kapwa-lalaki, at tumatanggap sa kanilang sarili ng kagatian ng kanilang pagkakamali. Sa 28, at palibhas ay hindi nila minagaling na kilalanin ng Diyos, ibinigay sila ng Diyos sa isang mahalay na pag-iisip, upang gawin niya ang mga bagay na hindi nangarapat. Palakpakan po natin ang ating pinagmamahal na Panginoon. Kailanman hindi sinungaling ang Diyos at ang kanyang mga salita. Amen? Ayan. Ang pinakamataas na katungkulan sa isang bansa, presidente. Pinakamababa siguro, maminamahal, yung mga nandiyan sa barangay level. Lahat yan alam na ang rebulto'y walang nakakagawa sa buhay ng tao. Pero tingnan nyo, ang sabi nila, nire-respeto. Pwede mo bang i-respeto yung bato, yung simento, yung kahoy? Pero yung totoong respeto, kahit yung kanilang dignidad, yung kanilang pagkatao, niyuratan na nila. Walang respeto sa kanilang sarili. Sa totoo lang. Amen? Kaya sabi ng Biblia, nangyari sa kanila, they become reprobate. Anong reprobate? Hindi na alam ang kanilang ginagawa. Dahil ang Diyos na Espiritu, alam nila, walang kaanyuhan, walang mata, o may mata man, pero hindi po maminamahal katulad ng rebulto, hindi nakakakita. May bibig, pero maminamahal, hindi kagaya ng rebulto na hindi kapagsalita. May kamay, hindi makakatangan. May paa, hindi makakalakad. Bakit maminamahal? Sasambahin. Bakit hinahalikan? Tawag ng reprobate. Ang sabi mismo ng Biblia, lahat ang bakla, ang tumboy, lahat ng uri ng karamdaman, problema ang inaharap sa kasalukuyan, ay nasa pagsamba sa Diyos-Diyosan. Ulitin ko sa mga Kristiyano, ang Diyos-Diyosan mo, kung higit mong inibig ang mga bagay na ngayon, ini-enjoy mo, kaysa ating Diyos na tumatawag sa iyo, nang sabi na paglingkuran mo siya hanggang sa kanyang pagbabalik, dahil siya'y nangangako, bibigyan kanya ng langit at buhay na walang hanggan. Pagdating ng araw, pagtunog ng trumpeta at binabaliwala mo, ang resulta, nanlalamig ka, nanlulupaypay ka, ang iba'y umaatras na. Yan ang katotohanan. Anong pagkakaiba mo? Anong pagkakaiba natin? Dito sa aking pinabanggit na may mga katungkulan sa ating pamahalaan na ngayon, maminamahal, na-disave sila nitong mga idol worship na ito. Pati ang mga Kristiyano, na-deceive tayo. Dahil atin ang ipinagpalit ang ating unang pag-ibig sa lahat ng ating kinakamtan ngayon. Dati-rati ang sabi natin, tulad ng sinabi ng Matthew 6:33, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Seek ye first. First ang pinag-usapan. Tanungin mo ngayon ng mga nanlalamig, nalulupaypay,
hindi nag-ate ng Wednesday, hindi nag-overnight. Brad, sis, bakit wala ka sa Miyerkules? Bakit wala ka sa overnight? Trabaho, Brad. Huwag kang mag-alala, darating din tayo diyan. Babalik din kami. Di ba? Pangkaraniwan na kasagutan, maririnig natin. Di ba ang inidulo na natin diyan ay yung ating kabuhayan? Mahirap. Mahalaga kasi, beloved OP, mabuhay kami. Sabi ng Biblia ang mga ibon hindi nagbubungkal ng lupa para makakakain. Hindi pupunta sa dagat para mangisda, pero pinapakain. Ikaw, anak ng Diyos. Ang sabi na hindi kita kalilimutan, hindi kita pababayaan. Nag-aalala ka, anong makain mo kinabukasan? Kristyano ka pa naman. Bakit? Dahil inuuna mo na ang sarili mo, inuuna mo na yung iyong pangamba, inuuna mo na yung problema mo. Napakasimple lang. Sabi mo, but seek ye first the kingdom of God. Asan yung kingdom of God yan? Sinisik ye first mo. Hindi totoo sa buhay mo. Yan ang katotohanan. Bakit natin hindi harapin ito? Dapat harapin natin kung totoo mong iniibig ang ating mahal na Panginoon. Kahit ano pang mangyari pagdating ng Miyerkules, dahil hindi mo alam sa dating ng Miyerkules na yan, pagbabalik na ng ating mahal na Panginoon, iwanan mo ang trabaho mo, makarating ka lang sa gawain, hahabol ka kahit closing prayer na lang, dahil alam mo, inaantay ka ng iyong Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ayaw mo mag-overnight dahil malusyang ka. Sabi ng ating kagalang-galang na pastor, sabi mismo ng Biblia, the return of the Lord is, it might be in the morning, sa madaling araw, hating gabi, kung titilawak ang manok. Anong oras yan? 3:00 ng madaling araw. Nag-overnight tayo. Sa gabi. Paano yan? Nalulusyang tayo. Yung iba nga, patako atin diyan. Sinasabi lang nila, magbabalik ang ating mahal na Panginoon. Hindi pa naman nagbabalik hanggang ngayon. Iniidolo mo yung iyong katuwirang liko. Baliko, baliktad na katuwiran. Yan ang iyong iniidolo. Yan ang katotohanan. Di po ba? Wala tayong ikakatuwiran. Nung ikay, pasan-pasan mo pa ang mga problema. Ikaw ay punong-puno pa ng karamdaman. Nung ikay wala pang kwenta, dahil ikay pinagaling lamang ng ating mahal na Panginoon. Saan ka? Ngayon, may katuwiran ka na. May katuwiran na tayo. Pagkatapos nating mabautismuhan sa tubig, sa pangalan ni Jesus, sa pagtanggap natin sa ating malapay, pinagaling tayo sa ating mga karamdaman, nagbago ang ating buhay, ngayon nangangatuwiran ka na. Mayroon tayong katuwiran. Mga minamahal, mga katuwirang baluktot, mga katuwiran maminamahal na talagang pinasubalian ng banal na kasulatan, kabaluktutan sa harapan ng ating mahal na Panginoon ang lahat ng katuwiran ng tao. Amen. Kung ibig mong magkaroon ng langit at buhay na walang hanggan, serve the Lord with all your heart, with all your mind, with all your strength, with all your soul. Amen. Ipakita mo, huwag sa salita, huwag sa bibig, kundi sa gawa at katotohanan. Anong gawa at katotohanan? Pagdating ng Miyerkules, andito ka. Pagdating ng overnight, nandito ka. Pag ipinaliwanag ang pagbibigay, ibinigay mo ang pag-aari, 10 bahagi tandog ng ating mahal na Panginoon. Sa bahay mo, sa trabaho mo, sa negosyo mo, sa buhay mo, hindi ka nakikita ang nakapantalon, sister ka pa naman. Naka-short, wala sa kabanalan. Ulitin ko, sa lahat ng iniisip ng mga Kristiyano na lihis sa hili-hiling ng mahal na Panginoon na paglingkuran siya, that is idolatry. Maliwanag, hindi natin pwedeng pagkaitan ng ating mahal na Panginoon. Dahil diyan, nag-uumpisa ang panlalamig at panlulupaypay. Upang maalis ang panlalamig at panlulupaypay, gawin natin. Sabi ng Biblia, pag nasunod mo daw ang katuwiran ng ating malapay, lahat ng bagay ay pawang idaragdag na lamang.
Hindi po si Brother Buboy, hindi si Brother Jubin, hindi yung mga tumatayo sa pulpito ang magdaragdag sa ating pangangailangan. Ang Diyos na nangangako sa atin, unahin mo siya, sambahin mo siya sa Espiritu at katotohanan. Huwag yung mga bagay na magpapalayo sa iyo sa iyong paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord! Everybody shout, praise the Lord! Yung ating mga kapatid, yung kanilang mga anak, sarado yung dalawang mata dahil sa tikdas. Sabi nila, mahal na Panginoon, wala namang kaming magagawa. Kahit ano pa, dalhin pa namin sa doktor yan. Kung kukunin mo ang buhay nan, mamamatayan. Ang sabi mo, unahin ka namin, mahal na Panginoon. Iniwan ang mga anak, pumunta sa gawain, nag-pray sa mahal na Panginoon, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala, sabi ng mga anak, dahil ikaw naman ang nagbigay ng buhay para magiging anak namin. Ikaw rin ang magdudugtong ng buhay niyan. Nasa iyong mga kamay. Umasa sa mahal na Panginoon. Kinabukasan, pagbalik, dahil overnight, nagulat sila. Yung pikit lang mga mata, dumilat ang mga mata. Pinagaling na ng mahal na Panginoon, yung tigdas pa na itim, dapa pa. See? Hindi natin pwedeng mapasubalian ang kapangyarihan ng Diyos. Hindi natin matanggihan ang kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord! Siluso ang Diyos. He is a jealous God. Amen? Anong sinabi niya sa 4, 20 ng 4 ng Exodo? Basahin natin yan. Sabi na ako, yung mapanibuguing Diyos. Atin mo nang basahin yan dahil napaka-importante niyan. Kindly, praise the Lord. Exodo 20, talatang 4, kung di ako nagkakamali. Amen. I am a jealous God. Amen. Ganito pagkasabi, huwag kang gagawa para sa iyo ng anumang anyong nasa itaas sa langit, unang nasa ibaba sa lupa, unang nasa tubig sa ilalim ng lupa. Amen. Dito sa 5, ano sabi? Hanggang 5, huwag mong yuyukuran sila o paglilingkuran man sila, sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay Diyos na mapanigbuhuin. Diyos na mapanibughuin. Na aking dinadalaw ang katampalasanan ng mga magulang sa mga anak, hanggang sa 3 at 4 na salin ng lahi ng mga napupuro sa akin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. I am a jealous God. Ako'y silusong Diyos. Amen. Hindi ko kailanman ibinigay ang aking kaluwalhatian, kapurihan, kahit sino paman. Paano? Tingnan niyo po yung mga pinagpapala. O, asan na ngayon? Lahat ng mga pinagpapala, nasa na ngayon? Tinalikuran na ang paglilingkod sa Diyos. Dahil ang kanilang sinasamba na yung pera. Yung pagpapala. Di po ba? Pero dati-rati, ang sabi nila, mahal na Panginoon, pagpalain mo ko, bigyan mo ko ng tricycle para makasamba ako. May tricycle na, hindi na makasamba dahil namamasada na ang tricycle. Amen? Amen? Praise the Lord! Mahal na Panginoon, pagpalain mo lamang kami ang linggo, ang Biyernes at ang Miyerkules, ibibigay ko sa iyo pag pinagpala na kami. Pinagpala na. Mayroon isang tindahan, 2, 3, 4, 5 ng tindahan. Nasaan? Linggo, late pa. Minsan nag-overnight, para pang, nandito ako ha. Nag-overnight ako. Parang nagyayabang pa, nagmamalaki pa. Nasaan na sila ngayon? Hindi pa nga nagtatamasa ng kasaganaan na ipinangako ng ating mahal na Panginoon. Dahil the more malalaman mo na ikay pinagpala ng lubos, dahil kahit ano pa, lanay, sobra-sobra, umaapaw na ng mga pagpapala, same thing ang iyong paglilingkod sa mahal na Panginoon. Hallelujah, hindi ka nawawala pagdating ng Miyerkules. Inuuna mo ang ating mahal na Panginoon, nag-overnight ka, hindi ka lang linggo nandito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Bakit? Yun ang sinabi kanina nating binasang talata. Bagamat alam na nila at kilala na nila ang Diyos, pinabaliwala nila ang kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo po, yung mga Israelita, naglalakbay mula Ehipto papuntang Kanaan. Pagdating sa kalagitnaan, nawala lang si Moises dahil kinuha ang 10 utos. Nawala lang ng ilang araw. Nagpaste ng 40 days and 40 nights. Pagbalik ni Moses, ano nang sinasamba ng tao? Guya na. Yung guya na gawa ng kamukha ng hayop.
Maring baka o anong guya yung ginawa nila. Tingnan niyo. Lalo na ang mga Kristiyano, hindi ka na umati ng Miyerkules, hindi ka pa nag-overnight, linggo ka lang. Anong makikita mo sa mundo, yan ang sasambahin mo, yan ang gagawin mo. Yan ang first priority mo. Amen? Amen? Dalang mundo maminamal gumagawa. Lahat ay kakampi ng demonyo yan eh. Sabi ko na nga sa inyo kanina, Satan comes to kill, to steal, and to destroy. He's a roaring lion, seeking whom he may devour. Amen. Ano pa? 2 Corinthians 11 verse 14, nag-aanyo pang anghel. Nag-aanyo pa siyang anghel para makumbinsi ka, makumbirte ka, para iwanan mo ang iyong unang pag-ibig sa ating mahal na Panginoon. Ngayon, expert ka na ba? Alam mo na ba? Alam ko na yan, idol worship. Ngayon, nagulat ka. Lahat ng panlalamig mo, panlulupaypay mo, lahat nangyayari sa iyo, yun pala ang nagiging source. Hindi natin alam, hindi lang pala ang pagsamba sa Diyos-Diyosan, pati pala yung ating mga importanteng bagay, yung gadget mo, na pagising mo sa umaga, yun ang inaatupag mo. May message, anong message? Ano pang mga ginagawa natin pagising natin sa umaga? Imbis lumungot at magpuri, imbis tayo minamahal ay magpasalamat sa kalusugan, kalakasan, kaya isang buhay. Amen? Amen? Tingnan niyo mga minamahal, isang hari, 8 years old pa lang, 8 years old pa lang. Si King Hosea, dito sa 2 Chronicles, chapter 34, verse 1 and 2, italon ang basa sa 7. Kindly, hindi na nasama ito sa aking ibinigay kanina. Kindly, pakibasa po. 2 Chronicles, chapter 34, verse 1 and 2, at talon sa 7. Kindly, praise the Lord. Malapit na tayong magtapos. 3 versikulo na lang ito. Amen. Ito po sa Kalawang Kronika, ang kabanatay 34, talay 1 hanggang 2, talon sa 7. Si Uzzias ay may 8 taong gulang nang siya'y magpasimulang maghari. O, tingnan niyo, 8 years old pa lang ha. 8 years old pa lang siya. Tuloy ang basa. At siya'y nagharing 31 taon sa Jerusalem. At siya'y gumawa ng matuwid sa harap ng mga mata ng Panginoon at lumakad ng mga lakad ni David na kanyang magulang at hindi lumiko sa kanan o sa kaliwa. Sa 7, talon sa 7. At kanyang ibinagsak ang mga dambana at pinukpok ang mga asera at ang mga larawang inanyuan ay dinurog at pinagputol-putol ang lahat na larawang araw sa buong lupain ng Israel at nagbalik sa Jerusalem. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo po, ang bata, 8 anyos, yung mga bata, maminamahal, yung mga ating mga beloved children's choir, akala niyo wala kayong kabuluhan sa harapan ng mahal na Panginoon. Ito, 8 years old lang po si Haring Hosea, naghari sa Jerusalem o sa Israel. Naghari, anong kinalulugdan ng mahal na Panginoon? Sa kanya, ginawang pino-pino, pinagbabasag ang mga rebulto, pati yung altar, ginawang pinino-pino niya, natuwa ang mahal na Panginoon. Purihin ang ating Diyos na buhay. Ngayon, maminamahal, ano yung dapat ninyong pinupinuhin? Mga bata ngayon, nakita nyo, pag walang gadget, pagising ng umaga, galit na galit. Mauna bang hanapin ang gadget kaysa pagkain, sa inom ng gatas? Si Hosea, 8 years old lang, bata lang siya, pero alam niya ang mga rebulto, ang sinasamba ngayon ng mga bata, purihin ang ating mahal na Panginoon, hallelujah, ay kinasusuklaman na ng ating Diyos. Suklam na suklam ang ating mahal na Panginoon sa lahat ng ating ginagawa na lumilihis na tayo, lumalayo na tayo. At yan ang nagiging dahilan bakit ka nanlalamig, nalulupaypay. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, huwag kang magpa-deceive. 2 Corinthians 11 verse 14. Kahit anghel bababa mula sa langit at iba na ang itinuturo, bata pa ang sundin mo. Sa Amerika, nakakatawa. Ang mga Amerikano, sumusunod na sa kanilang mga anak, ang lulu't lula, nagyayabang pa, ang apo daw nila, kanila lang sinusunod. Anong nangyari? Nabaliktad ng mundo. Kindly, praise the Lord. 2 Corinthians 11 verse 18, last 2 verses.
At last verse ay Ezekiel chapter 36, verse 24 up to 30. Kindly. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Ikalawang Korinto, Kapitulo 11, ang talata po ay 14. Dito po sasabi, at hindi katakataka sapagkat Satanas man ay napagkunwari Si Satanas man. ng kaliwanagan. Ay, mami naman, medyo nautala ating mga kapatid. Si Satanas man ay, hindi katakataka sapagkat si Satanas man ay nagkukunwaring anghel sa kaliwanagan. Okay? Tingnan nyo, pakihanda ang Ezekiel 36 verse 24 up to 30. So ang ibig sabihin, anong alam ng bata? Kaya ngayon, tingnan mo mga bata, problema ng dipid. Grade 3 na, grade 4, di marunong sumulat, di marunong bumasa. Grade 6 na, hindi pa marunong ng multiplication table. See? Kamangmangan ng mga Amerikano, mga mangmang sila. Mga Pilipino, kung matalino tayo, abay, nung araw, isang tingin lang ng ating nanay, ng ating tatay, sunod-sunuran tayo. Kaya ang lahat ng mga bata nung araw, marunong magsaing, marunong magluto, marunong maghugas ng pinggan, marunong mag-igib ng tubig, marunong mga akoy para igagatong ng panggatong, marunong kumuha ng mga pagkain doon sa bukid para kainin. Ngayon, ang bata, naku po, kahabag-habag ang mga magulang na hindi sinuswito ang mga anak. Kindly, dito po sa huling talata. Praise the Lord. Instrumentalist, kindly please. Amen. Ganito ang pagkasabi. Sapagkat aking kukunin kayo sa mga bansa at pipisanin ko kayo na mula sa lahat ng lupain at dadalhin ko kayo sa inyong sariling lupain. At ako'y magwiwisik ng malinis na tubig sa inyo at kayo'y magiging malinis sa buong ninyong karumihan. At sa lahat ninyong mga Diyos-Diyosan, lilinisin ko kayo. Bibigyan ko rin naman kayo ng bagong puso at lalagyan ko ang loob ninyo ng bagong diwa. At aking aalisin ang batong puso sa inyong katawan. At aking bibigyan kayo ng pusong laman. At aking ilalagay ang aking espiritu sa loob ninyo. At palalakarin ko kayo ng ayon sa aking mga palatuntunan. At inyong iingatan ang aking mga kahatulan at isasagawa. At kayo magsisitahan sa lupain na ibinigay ko sa inyong mga magulang. At kayo magiging aking bayan at ako'y magiging inyong Diyos. At lilinisin ko kayo sa lahat ninyong karumihan. At aking patutubuin ang trigo at aking pararamihin. At hindi na ako magpaparating ng kagutom sa inyo sa 30. At aking pararamihin ang bunga ng punong kahoy at ang ani sa bukid, upang huwag na kayong tumanggap pa ng kadustaan ng kagutom sa mga bansa. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan ang reward ng ating mahal na Panginoon. Kung mula kanina hanggang ngayon, sinusundanan ninyo ang ating pinag-aaralan. Yan ang pangako ng Diyos sa atin. Pagdating nitong huling mga araw, yun ang genuine na pagpapala. Amen. Hindi yung pagpapala na kahit hindi nakadalo, pinagpala pa rin. Mag-ingat kayo sa mga salitang pinagpala. Kahit hindi na nag-aati ng Miyerkules, kahit hindi nag-overnight, Sunday lang, sabihin pa rin pinagpala. Asa ang pagpapala doon? Pinagpala ang Kristiyano pag Miyerkules, Biyernes at Linggo nandito, ipinagtrabaho ang kanilang kaligtasan. Amen? Amen? Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya maminamahal, it's a big, big reminder. Deceiving idols, mga pagkukunwaring, mga idolo sa ating buhay, iwaksik natin. Alam ninyo, alam nating lahat, anong nararapat. Reviewin lang ninyo yung ating pinag-aralan. Basahin lang ninyo, palagi, yung Romans chapter 1, verse 18 up to 28. Diyan kayo mamumulat at magugulat sa kabutihan ng ating malapain ginawa sa ating buhay. Iniibig namin kayo, minamahal. Iniibig ko kayo. I don't want to hurt you. Ayaw ko kayong saktan, pero ito ang nararapat dahil gusto nating magmana ng langit at buhay na walang hanggan sa piling na ating malapain. Tayo mula tayo tumayo, awitan natin ang ating malapain noon. Praise the Lord. Mary Jobs.
I love you, Lord, for your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, and I will sing of the goodness of God. Isa na pa mo, I love you, Lord, for your mercy never fails me, and all my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, for I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love you, Lord. You have led me through the fire in the darkest nights. You were close like no other. I have known you as a father. I've known you as a friend. And I have lived in the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. Hallelujah, hallelujah. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, we love you so much, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. And all my life you have been faithful. Hallelujah, hallelujah. And all my life you have been so, so good. With every breath, praise the Lord, hallelujah. Oh, I will sing of the goodness of God. Mga minamahal, yan ang mga aral na ating pinaka-asam-asam. Yan ang aral na magsasabi sa atin ng buong katotohanan. Sa una, akala natin mali, akala natin dapat yung alam ko ang tama. Pero yung totoong mangangaral, hindi tinitignan kung masasaktan ka o hindi. Ang tinitignan niya kung ano ang tamang gawin para ikaw ay magmana ng buhay na walang hanggan. That is the goodness of God. Yan ang totoong kabutihan ng Diyos. Hindi yung ikaw ay mawawala na sasabihin, tama yan, tama yan. Hindi ganun ang kabutihan ng Diyos. Ang kabutihan ng Diyos, sasabihin at sasabihin,
kung ano ang tama at kalooban ng Diyos. Yes, amen. Mga minamahal, we miss na pastor. Lahat naiinis kapag sinangaral. Pero sa bandang dulo nakikita nilang kabutihan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Kung tayo lahat nanangan sa ating mga pride, wala sana tayo ngayon dito. Hindi sana tayo lumaya sa ating mga kasalanan. Hindi sana tayo lumaya sa ating mga karamdaman. Maring ilan sa ating ngayon, maring nawala na, namatay na. Ang ilan nasa kulungan na, ang ilan napahamak na. Ngunit nung ating ibinaba ang ating mga pride, nakinig tayo sa pangungusap ng Diyos. Natuto tayo sa Kanyang mga salita. Yan ang dahilan kung bakit, kung sino tayo ngayon, pinagpalang lubos ng ating mahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. And all my life, you have been faithful. And all my life, you have been so good. And every breath, I will sing of the goodness of God. And all my life, you have been faithful. And all my life, you have been so good. In every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Heavenly Father, hear our prayers. Pakinggan mo ang aming panalangin, O Diyos. Salamat sa iyong mga salita, reminding us sa mga bagay na aming hindi namamalayang ginagawa, nagiging sanhi upang kami malayo sa iyo, mawala sa paglilingkod sa iyo. Sa buong pag-aakala namin ito'y tama. Ngunit salamat sa iyong mga ngaral, salamat sa iyong mga salita, reminding every one of us gaano kahalaga ang kaligtasan. Salamat po na Panginoon. Patuloy mo kaming itinuturo ang tamang daan upang aming maganap ang iyong banal na kalooban. Tulungan mo kami mawala anumang price sa aming buhay. Matuto kaming sumunod sa iyong mga salita. Nais namin magmana ng buhay na walang hanggan. Huwag mo kaming pababayaan. Humihingi kami ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawa. Mga pagbabaliwala. Tulungan mo kaming maituwid lahat ng mga bagay nito at maganap ang iyong banal na kalooban. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord, hallelujah. Sa ating po mga minamahal na mga bisita, ating beloved newcomer, tanggapin niyo ang mahal na Panginoon. Apat ang reglamento ng kaligtasan. Unang-unay, pananampalataya. Kinakailangan manampalataya ka sa isang Diyos. Walang iba kundi ang ating mahal na Panginoong Hesus. Siyang Diyos na nagkatawang tao. Kaysa isang Diyos, makapangyarihan sa lahat, na nagkatawang tao upang ikaw at ako'y magmana ng buhay na walang hanggan. Pangalawa, mga minamahal ang pagsisisi. Kinakailangan magsisi. Walang sino mang walang kasalanan. Lahat ng tayo nagkasala. Kaya kung magsisi tayo, hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Buhay ang ating Diyos, nakikinig sa bawat panalangin ng kanyang mga anak. At ang pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ng Panginoon. Ganapin mo ito, sabi ng Acts 2:38, be baptized in Jesus' name. Tatanggapin mo ito upang ikaw makalaya. Makalaya sa iyong mga pagkasala, mapatawad ng kasalanan, tanggapin mo ang kaloob ng Espiritu Santo. At ang pang-apat ay bautismo sa Espiritu Santo. Nakikita niyo ang mga nanginginig, umiiyak. Yan hindi pa pag-iyak ng kalukutan. Pagdamayan ng banal na presensya ng Diyos. And when the Spirit of God
dwelling behind lahat sa ating the midst of us. Doon mo nakikita ang karamdamang kanser gumagaling, ang problema nilulutas, ang lahat ng mga kalungkutan pinapawi na mahal na Panginoon. Diyos ang gumaganap ng lahat ng mga bagay nito, hindi ang tao. Dahil ginanap natin ang kalooban na mahal na Panginoon. Sa oras na ito mga minamahal, tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon. Ating mga beloved viewers, huwag kayong magatubili. Sumunod kayo sa bawat panalangin na aking sasabihin. Sumabay kayo sa ating mga beloved kapatiran na baguhan sa oras na ito na dito sa atin. Hallelujah. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa hapong ito. Ako'y makasalanan mula noong ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Patawarin mo kami, mahal na Panginoon. Lahat ng aking nagawang pagkakasala, inihingi ko ng kapatawaran. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip, salita, at sa katotohanan. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa kalatang buhay dyan sa kalangitan, sampu ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, itong aking samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po, dakilang Diyos sa banal sa iyong pangalan namin, pinakamalapis na ito yung mga anak. Saan man sila naroroon, ano man kanilang kalagayan, saan man sila mga Panginoon, kinaroon sila sa araw nito, walang bagay na makakadlang sa iyong pagpapala sa iyong mga anak. Walang distansya makadlang sa iyong pagpapala sa iyong mga anak na ito, mahal na Panginoon. Pagpalay mo po sila, mahal na Panginoon, humingi kami ng kapatawaran. Iningi namin ng kapatawaran ng mga kapatid namin ito sa pandalangin na aming ginagamit ng Malbingista with Estrada Almeida. Ay po maminamal na mamagawa. Patawarin mo po sila sa kanilang pagkakasala. Gawin mo silang tuyo na Kristiyano sa isip, salat, katotohanan. Isulat ang kanilang mga pangalan sa kalatang buhay. Diyan sa kalangitan, sampu ng kanilang mahal sa buhay. Nawa hindi unat ulito ng kanilang paglilingkod. Simula pa lamang nawa ito, mahal na Panginoon. Makasama namin sila hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong mga personal na pangangailangan. Huwag kayo mag-alinlangan, mga kapatid. Tayo na lahat ay binigyan karapatan ng Diyos na humingi, manalangin, at may kapangyarihang palayasin lahat ng gawa ng kaaway. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Lahat mga aming mga kapatid, kung mayroong karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mal sa buhay, nas nating ilapit sa malapit, dalawang kamay taas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan na pinakamabalay sa iyong salita. Kapag aming maramdaman sa itong Espiritu, kung may magkapangyayang palayasin, lahat ng gawa ng kaaway sa oras ito, sa pandalangin na aming ginagamit ng Malbingista with Estrada Almeida, aming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman, TB, diabetes, cancer, leukemia, lahat ng gawa ng kaaway, trangkaso, sipon, ubo, high blood, stroke, we can cast out in the mighty name of Jesus, cast out in Jesus' name. Hallelujah, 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 hallelujah. Pneumonia, cast out in Jesus' name. Leukemia, cast out in Jesus' name. Lahat ng gawa ng kaaway, ay kapit cast out in Jesus' name. Cast out, cast out, cast out. Lahat ng mga palalupaypay, mga palalamig, mga gawa ng kaaway, pagkababag sa iglesia, cast out, cast out, cast out. In Jesus' mighty name, we bind the power of darkness. In the mighty name of Jesus, be healed in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord, Lord to God. At tayo na po mga minamahal tumayo at ating pong tayo po'y lumundag 3 beses bilang pag-angkin at ng katuparan ng ating mga pinalangin mga minamahal, sapagkat sabi niyan, when you pray, believe that you receive. Amen? At yan mga minamahal, hindi yung darating na pakiramdam, hindi ganon. Panampalatayan mo na yan ay tinanggap mo na, sapagkat yan ang pananampalataya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen. Praise the Lord. Diyan na po natapos ang ating pong pag-salita ng Diyos. To God be the glory. At ay dadago na po sa ating pong announcement. Narito ang ating pong beloved brother June. Amen. Praise the Lord. Upay ito po yung paunan sa ating announcement. Praise the Lord. Muli natin pinakamamala Panginoon. God bless you, beloved brother Elder, Brother Joven Ferrer. At salamat sa ating pinakamamala Panginoon sa pagpapala, kanyang banal na salita na napakinggan. Sa hapong ito, dinala po nating beloved ordained preacher, Kuya Bob Pionir. Puri natin dakilang Diyos. Minsan pa nating palakpakan ang ating dakilang Diyos. Amen. Hallelujah.
At tayo po danak po sa ating mahalagang announcement. Puri ating mga Panginoon, ang pagpupuri, pagkadakila, pagkaluwalhati at pagpapasalamat ay sa ating pinakamamahalang Panginoong Jesus. At ako po ay nagpapabuo ng aking dobling galang sa ating Honorable Pastor Estrada Almeida. Ating pong inaalala ang kanilang mga turol, ara at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ang pagbati po sa ating mga beloved Almeida family, Almeida children, puri natin dakilang Diyos. At ganito po sa hapong ito, sa ating mga bisita, kung mayroon po, puri natin dakilang Diyos. At tayo po daraki po sa ating mahalagang announcement. Salamat sa ating pinakamamahalang Panginoon muli at tayo pinakapagdaos sa ating pong gawain sa buong maghapong ito. Salamat sa magandang panahon na pinagkaloob sa ating pinakamamahalang Panginoon. Tunay po na ang Diyos ay palaging nasa atin. At patuloy po tayong sumaybay sa banal na gawain natin pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ating lalong-lalo po ating pong mga baguhan na kung saan ay sumusubaybay at tumatangkilik at patuloy na nanonood at naka-live ang ating banal na gawain dito po sa San Carlos City, Pangasinan. Tunay po na alang-alang po sa patakaran po mga minamahal at ang ating pong banal na gawain. Ito po ay ang ating banal na gawain dito po sa San Carlos City, Pangasinan Outreach ay may ginaganap na 3 beses po sa isang linggo. Ang location po ng ating banal na gawain dito po sa San Carlos City, Pangasinan, 157 Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. At tayo po ay nagdadagos po na 3 beses po sa isang linggo. Araw po ng Miyerkules at Biyernes, ito pong overnight prayer, at araw po ng Linggo, ito pong ating Sunday service. Ang ating pong oras sa araw po ng Miyerkules, ito po ay nagsisimula po ng 1:00 ng hapon at ito po ay matapos ng 5:00 rin ng hapon. At ganoon din po sa araw po ng Friday, ito po ang ating overnight prayer. Ang ating pong overnight prayer nagsisimula po ito ng 9:00 po ng gabi at ito po ay matapos na po ng araw ng Sabado 6:00 po ng umaga. Purin po ating pinakamamahalang Panginoon. At ganoon din po sa araw po ng Linggo, ang ating banal na gawain ay nagsisimula po na ito ng 9:00 po ng umaga at ito po ay matatapos po ng 3:00 ng hapon onwards. Purin natin dakilang Diyos. At patuloy po natin pong subaybayan ang ating pong TV program dito po sa Channel 4 sa araw po ng Sabado. Ito po ang ating pong banal na gawain sa TV, ang ating pong program. Ito po ay nagsisimula po ng 11:00 ng gabi at ito po ay matatapos po ng 12:00 po ng 12 midnight. At ganoon din po ang ating pong radio program, Jesus Miracle Hour, DCMA, iimban sa ating pihitan. Ang Jesus Miracle Hour, ito po ay nagsisimula po ng 10:30 ng gabi at ito po natapos po ng 12 midnight. At ganoon din po, huwag po nating pabayaan na tayo po ay patuloy na ipalo po ang ating pong live streaming at ito po ating website, San Carlos City, Pangasinan. Ang ating pong Jesus Miracle Cross International Ministry, ating live streaming. At ito po ay ginaganap po natin ng 3 beses po rin po sa isang linggo po rin ating dakilang Diyos. At pagkatapos po ng gawain sa ating mga kapatiran, kung meron po kayong ipa-counsel, prayer, meron po tayong prayer and counseling. Andiyan po ang ating pong Sisters Information, andiyan po ating beloved Ate Vines Near, kung meron po tayong isang guni, at ganoon din po kung meron po tayong pong mga problema at kahilingan na pwede po tayong lumapit sa ating beloved Order Preacher Kuya Bubi Near. At meron din po tayong lihans pagkatapos po ng gawain, lumapit lang po tayo sa harapan, po ating pinakamamahalang Panginoon. At ang ating pong Christmas Thanksgiving sa ating mga kapatiran, ito po ay sa December 18, araw po na ng Huwebes. Tayo po ay mayroon pong
Christmas party sa lahat po ng mga interesado po na mag-join po sa ating pong Christmas Thanksgiving bilang pasasalamat po sa loob po ng isang taon na tayo po muli binigyan ng ating pinakamamahal na Panginoon ng magandang kalusugan sa ating mga pisikal. Kailangan po natin magpasalamat sa Diyos. Ang ating Thanksgiving, inulit ko po, December 18, araw po ito ng Huwebes. At puri po ating December 18 po, itong exclusive Christmas party po. Exclusive Christmas party po, ang ating pong Christmas Thanksgiving sa ano po pala to, December 21. Amen! Puri natin pinakamamahal ng Panginoon. At ganoon din po mga kapatid, sa ating mga choir members, sa ating mga Jesus Finest Generation Choir, meron po tayong practice po pagkatapos po ng banal na gawain ng ating dakilang Diyos. Tunay po tayo, patuloy po tayong dumalo. Huwag po nating kaligtaan na tayo po ay lagi pong magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po ay palaging paulit-ulit na sinasabi ng ating ginagalang na Evangelista. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon na tayo po palagi pong dumalo ng 3 beses dahil po ang pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon ay hindi na po natin nalalaman kung ito po ay sa araw paggawain babalik ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Purihin ating dakilang Diyos. Ganun din po mga minamahal, tayo po ay magpuri sa ating mga kanya-kanyang tahanan. Tayo po ay humayo, mag-share po tayo ng Word of God, ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat tunay po na malapit na po ang ating katubusan ng pagbabalik ng ating mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah! At ganoon din po mga minamahal, mayroon po tayong solicitation. Ito po ay solicitation letter. Ito po ang deadline sa araw po ng December 14, 2025. I-distribute po ito sa ating mga kapatiran ang itong solicitation letter po rin ating pinakamamahal na Panginoon. Kung wala na po kung nakalimutan, praise God, puri natin dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord! Puri natin dakilang Diyos. Tayo po ay manalangin na po sa ating pong pagtatapos at pag tinatawagan ating beloved brother, Elder Saldi de Guzman. Amen. Praise the Lord. Amen.
Oh,